Lord, ating palapakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin dakilang Diyos sa buhay ang banalagawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Sa araw na ito ay magsisimula na, kaya lahat ay hinihiling na magsiparito na sa ating praising area at isentro ang ating puso at isipan at ibigay ang ating buong atensyon sa ating isasagawang pananambahan sa araw na ito. At lubos tayo pinagpala ng ating pinakamamahal na muli ay nabigyan tayo ng pagkakataon upang sama-samang magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. At bago tayo patuloy sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangal para lamang sa ating nag-iisang Diyos sa buhay, sa ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. At aking din pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor Kuldi Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeida, and our beloved children sa buong Almeida family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangangasiwaan ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubunyir, katuwang ang kanilang beloved daughter, Ate Vines, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, sa mga datihan, sa mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyo mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers na patuloy na sumusubaybay sa gawain ng ating pinakamamahal na pagpalang araw sa ating mga minamahal. At muli ay lubos tayong pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi lamang ito ordinaryong araw, kundi ito ay extraordinary na Sunday, mga minamahal, dahil ating idaraos sa araw nito ang ating Holy Supper, mga minamahal, ang pag-aalaala natin sa pagsakripisyo ng ating pinakamamahal na Jesus doon sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal. At wala tayong ibang gagawin sa araw nito kundi ang maghapon nating papupurihan, papasalamatan ng ating dakilang Diyos sa buhay, gaya ng patuloy nating ginagawa, mga minamahal. Sabi dito sa aklat ng Salmo, ang kabanata ay 100, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Maglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Napakalinaw ang sinasabi ng talatang ito, mga minamahal. Walang exemption, mga minamahal, kundi lahat tayo, mga minamahal, na likha ng ating pinakamamahal na Jesus ay inutusan niya na magpuri sa kanyang banal at makapangyarihang pangalan. Mga minamahal, hindi lang yan, pasasalamatan natin natin dakilang Diyos sa buhay, mga minamahal, kung paano ang imon sa param ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, ang mga puno, halaman. Kung babasahin natin na naklat ng Salmo Kabanata 148, mga minamahal, buong talata yan, nakasaad dyan, mga minamahal, na lahat ng likha ng ating pinakamamahal na Jesus ay marapat na magpuri sa Kanya, marapat na magpasalamat sa Kanya, marapat na sumamba sa ating dakilang Diyos sa buhay, mga minamahal. Dahil maging ang mga bituin sa kalangitan, nagpupuri yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nakasulat yan sa aklat ng awit ng Kabanata 148, mga minamahal. At gaya ng parating nire-remind sa atin ng mga tumatayo dito, mga minamahal, tayo lubos na pinagpala, mga minamahal, dahil hindi natin pinapabayaan ang ating pagkakatipon, hindi natin pinapabayaan ang ating pagdalo, mga minamahal, na bagaman tayo pa rin ay dumaranas hanggang sa panahon natin na ito ng pandemya, ay hindi pa rin, mga minamahal, talagang humihinto ang mga Kristiyano na nagpupuri, hindi humihinto ang mga Kristiyano sa sumasamba sa ating pinakamamahal. Palapakan natin na dakilang Diyos, bagaman ilang taon na, mga minamahal, 2 o 3 taon na itong pandemic ito, ay patuloy pa rin tayo, mga minamahal, na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Patuloy pa rin tayo, mga minamahal, na sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Jesus, na patunay lamang yan na walang kahit anong bagay ang makakapaghinto o makakapagpigil sa isang Kristiyano na nais papurihan, nais pasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus. At gaya ng nakasulat, mga minamahal, sa aklat ng Hebreo, ang kabanata 10, ang talata 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga garalan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit ng araw. Itong nangyayari sa ating mundo ngayon, itong pandemyang ito, mga kaguluhan sa ibang bansa, mga minamahal, at kung ano-ano pang mga nangyayari, mga minamahal, patunay yan
Sinyalis yan na nalalapit na pagbabalik ng ating pinakamamahal Prince. Kaya pinagpala tayo mga minamahal na hanggang sa oras ito ay nabibigyan pa rin tayo ng pagkakataon na magkatipon mga minamahal. Gaya ng nire-remind sa atin na huwag tayong magliban, mga minamahal, ay siya rin natin ginagawa sa kahabagan ng ating dakilang Diyos ay nasusunod natin mga minamahal. Sabag lamang ng ating pinakamamahal Prince tayo pinagpala mga minamahal. Dahil hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon upang sumamba sa totoong Diyos, magpuri sa totoong Diyos mga minamahal. Dahil kung paano ang iba mga minamahal, bagaman sila ay wala sa buong katotohanan, ay ganun din tayo, mga minamahal, na nabapatid natin na ang Diyos na pinaglilingkuran natin dito ay Diyos na buhay, Diyos na nagbabago ng buhay, Diyos na nagpapagaling ng karamdaman, Diyos na naghimala, mga minamahal. Kaya talagang tayo ay talagang marapat lamang na magpuri sa ating pinakamamahal dahil ang sinasamba natin dito ay hindi lamang kung sino mga minamahal. Ang sinasamba natin dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Kaya kapag tayo mga minamahal ay nagpupuri, huwag nating tipirin. Ibigay natin buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa tayo magpuri sa ating pinakamamahal at magpuri ng may galak, may ngiti sa labi dahil yan ay talagang nakalulugod sa harapan ng ating pinakamamahal. Gaya ng nakasulat sa Aklat ng Galasya, ang talata ay 6, ang kabanata ay 6, ang talata ay 9, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo manghihimagod. Palapakan natin ang ating pinakamamahal Prince. Ano nga ba ang mabuti sa paningin ng ating dakilang Diyos? Yun ay ang nakikita tayo ng ating pinakamamahal na sumasamba, nagkakatipon at nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Mga minamahal, napakaraming uri ng pagpupuri na pwede nating sagawa. Pagpapalakpak, pag-awitan ng mga makalangit na awitin, pagsayaw, may kabanalang pagsayaw, paglulukso, mga minamahal, yung mga bagay na yan, sa oras na isinasagawa natin yan ay nakalulugod sa harapan ng ating pinakamamahal Prince. At kapag tayo ay nagpupuri, mga minamahal, nakakamtan natin ang isang bagay na hindi basta-basta nakakamtan ng iba. Yun ay ang maramdaman ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal Prince. Yan, kagalakan natin yan na maramdaman natin dahil yan ay hindi nababayaran ng anumang halaga, hindi natutumbasan ng anumang salapi, mga minamahal. At ang pagdama ng Santong Espiritu ay isa, mga minamahal, sa naglilinis sa ating mga pagkakasala at nagpapagaling ng ating makaramdaman. Talagang napakarami nating nakukuha, mga minamahal, sa oras na tayo nagpupuri, mga minamahal, na kung paano, mga minamahal, kapag tayo ay nagpuri, anong mga karamdaman meron tayo, pinagagaling niya ng ating dakilang Diyos. Anumang problema meron tayo, inaayos yan ng ating pinakamamahal Prince. Mga pasanin natin sa buhay, binibigyang katugunan ng ating pinakamamahal Prince. Ganyan, kamakabuluhan ang ating mga isinasagawang pagpupuri, mga minamahal. Maging ang pagpapatotoo, yan ay isang uri ng pagpapasalamat, pagpupuri sa ating pinakamamahal Prince. At sa ating sasagawang pananambahan, mga minamahal, ay mga minamahal, talaga nga tayo ay makarinig ng ebanghelyo ng kaligtasan. Pagkain ng ating nagugutom na kaluluwa at bawat gawain, iba-ibang espiritual na pagkain na inihahain sa atin ng ating pinakamamahal Prince. At muli ay tayo pinagpala dahil Holy Supper natin, sa araw na ito ay ang ating paggunita, pag-alala natin sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, pagsakripisyo ng ating pinakamamahal Prince doon sa krus ng Kalbaryo, na tayo ay talagang hindi nagsasawa at hindi huminto. Napasalamatan yan sa ating pinakamamahal Prince. Kaya ang unang isasagawa natin ay ang pagpupuri sa congregational singing, mga minamahal. At bago tayo magpatuloy sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal Prince, lahat ay hinihiling tayong lahat, mga minamahal, ay tumayo at sama-sama tayong manalangin upang tayo samahan at patnubayan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, sa unang dala ng beloved Pastor Waldis Strada Almeida. Maraming salamat, aming dakilang Diyos, sa buhay sa pagpala pinagkala mo sa amin. Sa araw nito, kami pinarating ng maluhating das, taglayang kalakasan, kalusugan, ang kaisa-isang buhay na nanggagaling sa iyo. Maraming salamat, aming pinakamamahal Jesus, sa pagkapalang ito na nagagaling sa iyo at pagtuloy sa aming sagawang pananambahan. Sa araw nito, kaming lahat ay lumalapit sa iyong paanan,
nagsusumamo, nagsisisisang kami ng sumpungan sa aming mga pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang ito may sa isip, sa salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong balugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming dalangin ang pinakamamabas patuloy kalakasan, kalusugan, mabang buhay, pagkalob sa aming dearly beloved Pastor Waldes Strada Almeida. Patuloy sila pagpalang sampu ng buong Almeida family at sa aming sagawang pananambahan sa araw nito. Samahan mo na kami ng dakilang kapangyarihan, aming hinihilang yung paggabay, aming pinakamamabas sus mula sa pag-awitan namin sa congregational singing, sa joyful at solemn songs. Gabayan mo at gamitin ang mga beloved song leaders, maging mga assist, aming dakilang Diyos sa buhay, magsilbi ng spiritual na pagkapala, maging sa mga patutuan na ihayag pinagpala mga anak. Gabayan mo at samahan pagpalain ng mga nakahani na magpapatutuo, maging sa pag-awitan ng kupunan ng mga awit, mga beloved choir members, mga pastors mula sa kupunan ng beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga awit sa papurong awitin, ialin nila sa iyo lang isan mo, magsilbing tuloy spiritual na pagkapala, ibus mo sa may kalaginan ng napakatamis at balapasensya at aming dadalangin sa katapatan ng mga anak, sa pagkakalim ng kaligapandog, patuloy balik makabilyon, makatrilong beses sa pagkapala, maging malpens sa aming monthly blood offering, at maging sa aming sa isasagawang Holy Supper, aming dakilang Diyos. Gabayan mo ang magkakandak, aming pinakamabas mangunguna sa Holy Supper, at lalagin sa pag-aaral ang Ebanghelyo kaligtasan dadalin na pinagpalang mangaral sa araw nito. Gabayan mo malpansus kasangkapanin, at anuman aming pag-aaralan ay magsilbi ito pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at ikatitibay namin sa aming paglilingkod sa iyo, na aming sinasama sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa mga oras ito, ikaw mag-provide sa kanilang gagamiting pamamasahe sakyan. Ingatan mo ang mga anak para tingin ng malaligtas, yung balalaga gawain Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa bayang dagat. Pagpalay mo sa mga dakilang kapangyarihan at sa unang dala ng beloved Pastor Waldes Strada Almeida, amin ang nangin ng katugunan ng aming madalangin habang sama-sama naming pinapalayas, sinatilang sinasaway, tinatawi lahat. Padimonyo gawa na kayo mga palagay sa aming pagkaburi. Lumayas kayo sa balas kason in Jesus' name. We bind the partners kason in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpatuloy na sa ating pinagkamamalpos sa ating pagpupuri, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At bago tayo mawit ng mga masayang awitin, tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Pupurihin namin ang iyong pangalan, awitin ng may dakilaan. Ikaw ang Diyos, aming kanlungan, braso namin kaligtasan. Isasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitin ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan
pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa naming kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Praise the Lord, hallelujah. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, O Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw, Diyos, ang aming gabay. Sa dalangin awitin, dakilaan mo sa amin. Kadakilaan
Kadakilaan mo sa amin. Kadakilaan mo sa amin. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, ganda ng umaga, siya ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na naawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Ganda ng umaga, gusto ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Okay, ganda ng umaga, kasi ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na naawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kasi Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Glory, glory, hallelujah! Sama, siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Yes, amen! Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi ng buhay ko at kay sila. At ako'y maghahanda na naawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. At maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, liwanag na ang buhay ko ngayon. Yes, amen! Hallelujah! Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Glory! Siya ang tanging daan, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Glory, glory! Create in me a clean heart,
oh God, and renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord. Renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a spirit within me. Isang pusong tapat ang sa kinalighain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa kinalighain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paglarin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mo tapat. Sa iyong harapan, huwag akong aalisin. Ang Espiritong Banal paglarin. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mo tapat. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lumulukan, buong daigdig man ay iyong tutungan. Sa lawak at lakas, glory, ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan mang dako, ako'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong luklukan, buong daigdig man iyong tutungan. Sa lawak at lakas, yes, amen, hallelujah, hallelujah. Gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami umaawit sa'yo. Karapat-dapat kang
ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos, kami nagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos, kami maawit sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Glory! Thank God sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na at kami iyon kukunin na. Ang amin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lord, binigay mo pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kahit dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lord, ibinigay mo pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lord, ibinigay mo pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na. Amin ka na makikita at tayo ay magsasama. Lord, ibinigay mo pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lord, ibinigay mo pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pagdinig na darama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Praise the Lord, hallelujah. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasama. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory! Jesus got into my heart, He's got
me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to wake up in free, but it wasn't within. A lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. No, I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord. Sometimes I remember how we used to be living in sin. I tried to wake up in free, but it wasn't with me. I fool a lot of friends of mine. They thought they have a peace of mind, but they never have a tear until they open up and let Jesus in. Glory! No, I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. Oh, there's a whole lot of people going home. Walang imposible sa Diyos. Kayang-kaya niya gawin lahat. Yes, amen. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala'y tanggapin na. Walang imposible sa Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay. Walang imposible sa Diyos. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inasam, higit pa sa'yo, hiniling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobra pagpapala'y tanggapin na. Kaya-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo, inaasam, higit pa sa'yo, hiniling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako niya'y totoo, sobra-sobra pagpapala'y tanggapin na. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am.
who took my sins and I know I am. Glory! All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory, glory. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory, glory. I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. Yes, the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Glory! Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God! I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. I'm blessed, and you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, yes amen. I know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory, yes, I'm blessed. And you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? Glory, hallelujah. Yes, I'm blessed, and you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory, I'm blessed, and you know that I am, cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and you know that I am, cause He promised me to give me life. I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? Praise the Lord. We're together again, praising the Lord. Glory, glory. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to
happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Glory, glory! Sama-sama tayo, magkaisa, within siya. May mabuting mangyayari, meron ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, within siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, papuri sa Kanya. Puri si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Puri sa langit, sa lakas na taglay. Hallelujah! Puri sa tunog ng gitara, awitan sa salinang alpatira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trompeta, awitin sa salim ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng gitara, awitin sa salim ng alpatlira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Glory, glory! To tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer, and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Praise the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. Thank you, Jesus. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountains, be glad. Shout for joy, raise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountains, be glad. Shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all our hearts, with all your soul, with all your mind.
worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Raise up and praise Him. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountain top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord.
joyful noise unto the Lord. All ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It's He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth enduring to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. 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 Make a joyful noise unto the Lord. All ye lands. Serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God, and it's He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth enduring to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there's Jesus. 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 I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When they went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag po ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, hallelujah, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, huwag po ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakbak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, wag po ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. Let us rejoice, glory, glory, hallelujah, and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo
masaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y masaya, tayo'y masaya, tayo'y masaya at purihin siya. Si Jesus ay darating na glory. Kapatid, handa ka naman. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumuha. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumuha. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na masaya? Lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan tunay na masaya. Lahat umawit sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan, lahat umawit sa kalangitan tunay na masaya. Wala na pagsubok, glory, hallelujah. Wala na pagsubok, wala na pagsubok sa kalangitan tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo sa kalangitan tunay na masaya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang amin. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, mayroon pa rin silang amin. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng puso. Gagalak, pilaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus. Glory, glory, hallelujah. Pilaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pilaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pilaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pilaya ni Jesus, binihag ng diablo. Pilaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pilaya ni Jesus, ako'y nagagalak, pilaya ni Jesus, ako'y nagagala. Pinalaya ni Jesus, ako'y nagagala. Pinalaya ni Jesus, umaway ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, may kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na, Panginoon, may kasiyahan, may katuwa, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya. Kung tayo ay naroon na sa Panginoon, may kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Glory! I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee,
I have a dream out in my heart. May kagalak ka sa aking puso, may kagalak ka sa aking puso. Pag mula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalak ka sa aking puso, may kagalak ka sa aking puso, may kagalak ka sa aking puso. Pag mula nang tanggapin ko si Jesu Cristo, may kagalak ka sa aking puso. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso. Hallelujah! Glory! Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my hands, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Oh, there is power, wonder, working power in the blood. Who believe there is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood. Who believe there is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. I will let the rain escape, sweetness given in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus may be glad. I will let the rain escape, sweetness given in my heart. I will let the rain score, sweet praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I'll rejoice for Jesus may be glad. Jesus may be glad, Jesus may be glad. I'll rejoice for Jesus may be glad. Oh, rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, rejoice, yes, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He is alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He is alive within my heart. It's that Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me, it's
bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all done for me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire. Let's keep him alive, keep him alive, keep him alive. It's the Holy Ghost and fire. Let's keep him alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. The sacrifice of praise to the house of the Lord. And over unto you the sacrifices of thanksgiving, and over unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. He's the King of kings, He's the Lord of lords. There's Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Everybody should praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay, at dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs, alay lamang para sa ating pinakamamahal na Pinusus, at tayo naman ay darako sa ating kasunod na pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, aking hiniling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan patnubayan ng ating pinakamamahal na Pinusus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal Pinusus, sa unang dala ng beloved Pastor Waldo Estrada Almeida. Muli, maraming salamat aming nakilang Diyos sa pagkapal pinagkalmo sa amin. Patuloy na kami nakapagpupuri. Hallelujah, aming kinasasamba na papasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan bagay pagtuloy sa pagpupuri sa iyo sa aming pag-awitin sa mga solemn songs. Kami lahat ay minsan ang palumalapit si paanan
nagsusumamo at nagsisisi, saan kami nasumpungan sa aming pagkakasala, ito may sa isip, salita, sa gawa, patawari mo kami, hugasan kami ng iyong baldugo siyamag sa krus ng Kalbaryo, patuloy naming dinadalangin sinasamo, aming hinihiling ipagaway, samahan mo kami, pinakamamal Jesus, sa aming pagpupuri sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, langisan mo ang mga awiting ialay namin para sa iyo, tanggapin mo ito, aming kamapalugdan, at magsilbi itong instrumento, daluyan, espiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ng pagdalo ng mga anak, sa araw ito, ibus mo sa aming kalagnan ng iyong napakatamis at malapasay siyang aming kailangan na kailangan aming sinasama muli, idadalangin sa aming kapatiran, sa mga oras ito, naghahanda pa lamang, ikaw ang pag-provide sa kanilang gagamiting mga pamasay sakyan, ingatan mo sila para tingin ng malulahatig taas yung panalaguwain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa bayang dagat, pagpalay mo, samahan mo kami ng dakilang kapangyarihan at muli aming dadalangin, kumilos ka sa aming kalagitnaan ng pagpupuri, bus mo sa amin ang iyong napakatamis at balapasensya sa undalan ng beloved Pastor Waldes Estrada Almeida, amin ang naging nagkatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalasya at sinasaway tinataboy lahat. Bademonyo gawin ng kaway mga balakid at lang sa pagpupuri lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Kasod. In Jesus' name, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal po Jesus sa mga solemn songs at tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother Joshua Belarus, sa ating panguna, sa ating mga joyful na mga awitin ng praise Lord. At tayo pong kapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin ng praise the Lord. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great, there is no one like you. Oh, no one else, you are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else, you are great, you do miracles so great, there is no
deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. For no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sinong luwalhati karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sinong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at kami namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at kami namamangha.
ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Tanging ikaw ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako nangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't ikaw sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo noon pa man. Tanging ikaw ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ay kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. May suliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kahit kailan hindi ka nagkulang, biyaya mo sa
nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo noon naman. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa amin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ko noon pa man. Di ko kailangan ang katanigan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas naiisin ko ang makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Di ko kailangan katanigan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawala. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Kaya't kailangan ako iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus,
pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matato. Pag-ingatan mo ko. O Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa'yo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ko. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y bulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag kulang ang langit, nadarama ko. Nabigo ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala, kasagutan sa aking hanap. Oh, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, di lang kung saan ang tungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko. Hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ang mundo ito. Ako'y bulong. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapag buwan ng langit, nadarama ko. Pabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantala,
Jesus, kung wala ka, di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan ang tubo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi lang kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di lang kung saan ang tungo. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Inayos mo ika'y mabigat sa kahihiyan. Inanda mo yung kamatayan. Tiniis mo ang irong mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko niyang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, akilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais mo ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang iyong mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, kakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, kakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat
sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong paisa-isang anak upang matamo kaligtasan ko. Nais mo na mabilang sa pahiya. Tinanggap mo yung kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo, ika'y pinako. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat yun ang kaligtasan mo. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang magkasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga
kahinaan ko'y pauwi at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong ibig sa'yo, kung di ko magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y matawarin. Mga kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ko sa bawat naisip mo. Kung di ko magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, sana ako'y patawarin. Ang kahinaan ko'y bawiin at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin,
lahat ng ginhawa at naisip kakamti. Hahanapin ko kahit saang sulong. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad hindi sapat sa dugo ng dumanak para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay pagtubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad hindi sapat sa dugo niyang dumanak para sa aking kaligtasan. Ang bayad hindi sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad hindi sapat sa dugo niyang dumanak para sa aking kaligtasan, para sa aking kaligtasan, para sa aking kaligtasan. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, wag mong isipin lahat ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka, magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapong, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka, magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kaya ilapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Ang lahat ng kasama ko
Jesus, Panginoon Diyos, ako'y makarating. Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. O Diyos, Ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin at sa awit kong ito, Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Kita, Panginoon, sa iyong kabutihan, itataas ang iyong marilang pangalan. Tawang Diyos na nagbibigay kalakasan, Ikaw ang Diyos na pumapatubag sa aming buhay. Papalagpagan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang pangalan. Tawang Diyos na nagbibigay kalakasan, Ikaw ang Diyos na pumapatubag sa aming buhay. Awitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan, Ikaw ang Diyos na pumapatubag sa aming buhay. Kami iyong pinagsama-sama, aming Panginoon. Kami iyong tinawag sa paglilingkod, at kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Tuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Patuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. Kaya't kami ay narito, maawit ng papuri sa'yo. Tuloy na aawit para lamang sa'yo. Salamat sa mga awitin na aming inaawit. Salamat po, Panginoon ko, at kami ginagamit. At kami ay narito, maawit na papuri sa'yo. Tuloy na aawit para lamang sa'yo. Ng pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagkasin, magkakaisip lang sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, di na lang masaya. Kanya lang ang
buhay na kay Jesus. Laging may galak sa tuwina. Oh, na ang pagkaligaya at kahanga-hanga tayo nagbabatian. Hindi nag-iingitan na walang tapuhan, hindi mamahalan. Ay sarap magpuri, ay sarap umawit sa Diyos natin Ama. Grupo na tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa ating kapatid. Ang pagkakaisa't laging sama-sama sa magkakapatid. Kahit may problema at wala ng pera, iba't sa mga saya. Grupo na tayo magkakapatid, laging may galak sa tima. Bakit na mangamba si Kristo ang iyong kasama? Pag-ibig niya'y lagi nang ipapagmahal sa'yo. Mag-isa magsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang hindi kanya iwanan. Panampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Nagtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Ngayon ang katuluhay laganan mo sa ating paligid. Mga bay dumadalo sa puso itong hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito na nangyayari. Ito ay tanggalan ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Magtiwala sa isang Diyos na himala. Ang takot sa puso'y kanya nang papawin sa'yo. Hindi na masasayang ang lahat ng paguran. At doon ay di naluluha. Papahilig niya ang luha sa aking mga mata. Malapit na mangyari at bago maging huli. At sa ayaw na gabi at sa araw na yun, iyong magkapiling sa araw iyon. Tingnan mo ang nagkaganda. Gusto mo at naroon siya. Iwanag niyang tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman sa araw na iyon. Tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo at naroon siya. Iwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman sa araw na iyon. Tingnan mo ang langit na kaganda. Gusto mo naroon siya. Iwanag niya'y tanglaw. Magpakailanman. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made.
rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Iba ang Diyos sa buhay. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Come to glorify His name. We've come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintulaanan, doon sa syudad na hindi nalulumas. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, hindi ibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang daya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang daya, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord, glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon, at tatunay nga po mga minamahal, tayo lubos na pinagpala sa araw nito. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga anak ng Diyos, sibigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Today is the day of the Lord. Kaya nga mga minamahal, wala tayong gagawin ngayon kundi pupurihin, pasasalamatan ang dakilang pangalan ng ating Diyos na buhay. Of all the blessings that we have received sa ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, maliit o malaki man ang pagpapala ito, dapat lamang na ipagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At kabang tulutan ng ating beloved preacher, kabuhat sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Ito yung pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal evangelista, ating beloved Evangelist Duvalde Estrada Almeida. And also with our beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, welcome po namin kayo sa banal na gawain ng ating mga Panginoon. Magantabay lamang po kayo, anumang problema, anumang kalagayan nyo, saan man kayo naroon ngayon, mga minamahal, kayang-kaya kayong abutin ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to Jesus. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Duvalde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Buboy Nier sa kanyang mga anak, ating beloved Sir Vines. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat ng handang makinig ng mga pasasalamat sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. May I remind everyone, mga minamahal, na tayo po'y nandito para purihin ang Diyos. Amen. Amen. Not for anything else. Nandito tayo, mga minamahal, upang pumuri sa ating mahal na Panginoon. Dapat ang mga anak ng Diyos, all eyes, all ears, all heart, dapat dito sa banal na pulpito kung ano pinag-uusapan natin, mga minamahal, upang na sa ganoon ating maluwalhati. Sabi nga ng Biblia, mga minamahal, gawin natin itong area na to, it is an environment of worship. Wala tayong pag-usapan kundi pawang pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At akin pong pinaganda, mga minamahal, sapat tayo dadako sa sunod na bahagi, ang pagkinig ng mga buhay na patotoo. Kaya po ating pong pinaganda ang bawat isa, mga minamahal, upang na sa ganoon na kayo po ilubos sa pagpalain sa bawat mapapakinggang pasasalamat sa Diyos. At aking pong pinaganda ating beloved elder, blood brother Salde de Guzman, at ang ating pong beloved Sister Feli Ibanez, ating beloved brother Marlon De Vera, ating beloved Sister Marivic Amaro, at ganoon po sa ating pong beloved brother Salvador Pokis. Amen. Praise the Lord. At ang ating beloved Sister Corazon Soto. Sila po, mga minamahal, ang mabibigyan pagkakataon sa araw na ito, pinagpala, at tayo po, mga minamahal, ay magsipaghanda para po sa ating pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Mamaya, mga minamahal, lubing mahal na Panginoon, ay meron tayong mga visitors who will be coming from ating pong mga sa ating bayan, mga ating pong mga talagang lumalapit sa mahal na Panginoon. Let's make sure that we maintain social distancing, amen, proper protocols, alcohol, i-prepare po natin yan sapagkat upang na sa ganun makita nila how we orderly worship the Lord in the house of God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po ng handang makinig ng mga patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang magpagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved elder, brother Salde de Guzman, sa kanyang pasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Feli Ibanez, beloved children's choir. Please prepare. Umaga po sa kanila, mga minamahal. Sa lahat po ng mga pastoral workers po, mga minamahal, magandang umaga po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng sa ating gawain ito. Sa panguna po ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po. Please prepare, beloved adults choir. Ganun din po, mga minamahal, sa ating mga Facebook live streaming, sa YouTube, mga minamahal na nakatunghay po sa gawain ito sa buong mundo. Magandang umaga po, mga minamahal. Ang kapurihan, kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Nais ko po, mga minamahal, ipahayag ang kabutihan, kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon kung paano po ako nakakilas sa gawain ito, mga minamahal. Bali sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa panguna pong panalangin ng ating beloved
minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga mahal sa buhay, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Bali, inabot na po ako ng 27 years, mga minamahal. Sa dakilang kabagan lang po, mga minamahal, sapagkat hindi pa ako tatagal, mga minamahal, ng ganito katagal, mga minamahal, kundi ko po nakita ang dakilang pag-ibig, pagmamahal ng Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Sapagkat nagkaroon po ako ng karamdaman na tinaglay ko po ng 17 years, mga minamahal. Kabataan kalakasan ko po, mga minamahal. 16 years old po kasi ako nagtrabaho, mga minamahal, tuloy-tuloy po, mga minamahal. Yung nakuha ko po yung karamdaman ko, mga minamahal, sa bundok, na-destino po ako sa exploration, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng enlargement part, mga minamahal, sa pagdadala ng mga mabibigat kasi po yung mga binabagtas namin ng mga bundok, hanggat may bundok, pinupuntahan po namin yan, mga minamahal. Dahil nga po kami, una kong pasok, mga minamahal, lahat po ng mga gamit ng yung mga nauna sa akin, yung mga kapatas po namin, mga amo po namin. Kami po yung nagbubuhat, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, bumigay po yung aking puso, mga minamahal. Taong 1978, nasa bundok po, bumigay po yung aking puso. Bali, lagi po ako nahihirapan, lumalaki po yung puso ko, mga minamahal. Ayun po na yung naging kalbaryo ng buhay ko. Mga minamahal, sa 18 years ko pa lang po, nagkaroon po ako ng enlargement ng part. At tapos po, dahil nga po sa pasma, mga minamahal, alam niyo po sa bundok, inaabutan po kami ng bagyo dyan, umuulan, mga minamahal. Kami po yung nababasa, mga minamahal. Araw-araw po yan, mga minamahal, ganun po yung trabaho namin. Hindi po biro yung pag-akyat ng bundok. Yun po yung naranasan kong trabaho sa tangang buhay ko na pinakamahirap. Wala pong mahihintulad po yung kahirapan, ang hirap na sa bundok, mga minamahal. Yung po, maaga po ako nagkaroon ng karamdaman. Tinaglay ko po ito ng 17 years, mga minamahal. Dito ko na, nagtatrabaho ako sa Masinloc, mga minamahal. Dito ko na po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po na maraming komplikasyon yan, mga minamahal. Lagi po masakit ang ulo ko, mga minamahal. Talaga pong, yung pakiramdam ko, para po akong sinusunog. Ganun pala yung lamig pag umakyat po sa buong katawan mo hanggang sa ulo, mga minamahal. Laging mainit yung ulo mo, mga minamahal. Lagi kang nababagabag. Nagkaroon pa rin po ng komplikasyon yan, mga minamahal. Doon pa rin po, mga minamahal. Nagkaroon pa ako ng eczema, mga minamahal. Dalawang klase ang uhod na kumakain po nito, mga minamahal. Pag sinusumpong po ito, mga minamahal, inaabot po, mga minamahal, matagal, mga minamahal, bago makarecover ng kunti, bumabalik. Makarecover ng kunti, bumabalik. Alam niyo po yung kumakain na uod dyan, mga minamahal, yung parang kuto po, mga minamahal, tsaka parang lastiko po na manipis na kumakain sa laman. Sumasagad po ito hanggang sa may buto, mga minamahal. Kaya ginagamit ko, mga minamahal, itong tuhod ko, mga minamahal. Yun po yung karamdaman ko, mga minamahal, kung ano-ano po mga albularyo. Sabat naniniwala po ako, mga minamahal, hindi po ako mapagaling ng doktor, mga minamahal. Naniniwala po ko ang mga albularyo, mga minamahal, ginagamit ng Diyos para magpagaling doon sa mga karamdaman na wala ng kagalingan. Kaya isang bus po, minibus po, mga minamahal, na isasakay mo yung mga albularyo doon, magkakasya po sila, mga minamahal, dahil lahat po ng albularyo sa Zambales, maging dito sa Pangasinan, mga minamahal, puros albularyo po, dahil wala po kahit pupunta ko ng doktor, sabi nila, yung karamdaman mo mananatili na sa'yo yan, sabi nila, mga minamahal, wala ng kagalingan. Yung asma po, walang kagalingan po yan, mga minamahal. Hanggang sa mga kulto, makita nyo po dito, may biyak ito ng bleed. Nung pumunta po ako sa kulto, pinahirapan po ako, mga minamahal. Buong katawan ko, pinahirapan ng ganong. Hindi nila ako mapagaling, hiniwa po ito, mga minamahal. Para po ako si Frankenstein, o naliligo ako ng dugo ko po, mga plaster po yan. Dahil gusto kong gumaling, mga minamahal, sapagkat napakasarap mabuhay, mga minamahal, sa kabataan kalakasan na wala ka pong karamdaman, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, patuloy, mga minamahal, hanggang sa totally nagkaroon na po ng abolishment yung departamento namin dahil humina rin po yung kumpanya. Totally na-abolish po yung Department ng Geology, kaya nauwi po ako dito, binayaran po ako sa retrenchment fee ko, mga minamahal. 1993 po, mga minamahal. Dito po ako nauwi, mga minamahal, hanggang sa lumala po yung karamdaman ko, mga minamahal. Nagkaroon pa po, mga minamahal, ng additional, nagbabawas ko ng dugo, mga minamahal, sapagkat nung mauubos na po, mga minamahal, yung aking natanggap sa kumpanya, mga minamahal, sinasarili ko na po, mga minamahal, na magtanim doon sa aming bukid. Sinasarili ko po, mga minamahal, magbuhat ng palay-palay, kaban-kaban na palay, mga minamahal.
Kasi kung kukuha ka pang upa, babayaran mo, ititignan ko kulang pa mga minamahal. Bumigay po yung aking bituka mga minamahal. Nagbawas po ako ng dugo mga minamahal. At yung dugo, mga minamahal, masagana po na tuloy-tuloy po yan mga minamahal. Lubha po ang bagabag sa dami ng karamdaman ko na dagdagan. Papupunta po ako dyan sa Nazaret, dyan sa naibaba ng tulay sa Dagupan. Nagpa-check up po ako doon mga minamahal. Binigyan ako ng gamot mga minamahal. Kaso wala po nangyari mga minamahal. Hanggang sa dumating na po mga minamahal na pinag-uusapan na po ako sa bahay mga minamahal na yung mga kamag-anak ko, tatay ko, saldi, sabi nila mauna ka na mamamatay sa akin. Yung mga kamag-anak ko, wala na yung saldi. Sabi na mamamatay na yan, sabi nila mga minamahal. Meron na yan TV, sabi nila, sapagkat sa linggo na po ako nakatayo, katulad po nito, kuna po mga minamahal, nakatayo na lang po ako mga minamahal. Hindi po ako pwedeng umakbang mga minamahal, hindi na ako makapunta sa CR, hindi na po ako makapagpalit ng damit ko mga minamahal, hindi ko na pwedeng ikilos ang katawan ko mga minamahal, naliligo po ako sa sarili kong pawis mga minamahal. Nakatayo na lang po, araw-gabi, nakatayo na lang po ako mga minamahal. Ganun na po yung hirap ng kalbaryo nararamdaman ko sa aking paglaki ng puso ko, kasabay ng asma mga minamahal. Andyan pa yung paa ko mga minamahal, andyan pa yung pagbabawas ko ng dugo mga minamahal. Sabi nila nga, yun na po mga minamahal. Ngunit kinabagan po ako 1995 mga minamahal. Napanood ko lang po sa TV mga minamahal yung banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. At doon po ako naniwala mga minamahal na mayroon palang Diyos na tunay na nagpapagaling ng karamdaman mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang alam ko lang mga minamahal sa mga albularyo mga minamahal. Hindi ako sa Manawa, kuha ng maraming tubig, mga ipinapahid ko sa paa ko, iniinom ko mga minamahal, walang kabuluhan mga minamahal, walang kagalingan, lumala ng lumala mga minamahal. Habang ako'y nanonood mga minamahal, nabuksan po yun mga minamahal, binuksan po ng aking mahal sa buhay, hindi ko po maalala dahil yung kalagayan ko, nagdidilim na po yung paningin ko, bigla po nag-flash mga minamahal ang gawain ito. At doon po mga minamahal, bumungad po yung mga kapatiran natin na lumuluha po sila. Naramdaman ko mula sa kanilang pusong may kagalakan na nagpapatutuo mga minamahal. Yung kanilang karamdaman na wala na pong kagalingan mga minamahal, mayroon pa nagpatutuo, iniikot niya na ang buong mundo, hindi na pagaling mo. Sa TV screen lang po mga minamahal, doon po siya gumaling mga minamahal. Sari-sari nagpapatutuo mga minamahal, yung mga IMILF, mga minamahal, napapakinggan ko po yung kanilang patutuo, yung mga NPE po, mga minamahal na nasib po dito mga minamahal ng dahil sa himala, mga minamahal, doon po lubos ako nagkaroon po ako ng kalakasan, nagkaroon po ako ng kagalakan na mayroon palang Diyos magpapagaling sa aking karamdaman. Alam niyo po, ginamit taga-Bagyo po mga minamahal. Ang sabi niya, kapatid, mayroong gawain niya sa San Carlos, dumalo ka mga minamahal. Binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahalapan upang iakbang ko dyan po sa Bonifacio. Sabado pupunta ako dyan mga minamahal. Ngunit sabi ng kapatid natin mga minahal, kinabukasan dyan sa Sipnas dahil marami tayo hindi kasya dito. Linggo ang gawain natin mga minamahal. Tama-tama na rin po yung araw na yun mga minamahal. Dumating yung aking mahal na asawa, yung aking anak na panganay. Dumalo po kami mga minamahal. Binigyan ako ng kalakasan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. At yung po mga minamahal, sa pagpasok po namin mga minamahal, sinalubong po kami ng ating mga minamahal na mga kapatid, mga manggagawa, mga minamahal. At doon po mga minapunta po kami doon sa bandang may kalagitnaan mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa Joy Purusong pa lang mga minamahal, nagkaroon po na aksidente yung anak ko mga minamahal. Unang dalo ko po mga minamahal, yung panganak kong anak mga minamahal, nabangga po ng jeep yan mga minamahal. Nabasag po yung noon yan hanggang sa may pisngi, dumaan po. Mga minamahal, yung matigas na bagay na tumama sa kanya mga minamahal, yung bumper po ng jeep mga minamahal. At doon po mga minamahal, tinakbo sa bulingit mga minamahal, katinginan po kami ng aking mahal na asawa, tumulog po yung aking luha sapagkat naalala ko mga minamahal, 4 na taong gulang doon sa Masinlok, nabangga ng jeep mga minamahal at siya po yung namatay mga minamahal. Yung po yung naglaro sa aking isipan bilang isang magulang. Mga minamahal, hindi ko nakayanan, tumulog po ang aking luha at sinundan ko po Praise doon the Lord, mga amen. minamahal. Doon po mga minamahal, pinapalibutan po ng mga nurse, andun na po yung doktor, mga minamahal. Ang sabi nila, kaya nangyari yan dyan sa anak mo kasi pumunta ka dyan sa Born Again na yan, bumalik ka sa pinanggalingan natin. Sabi nila, hindi ko na pinapakinggan yun mga minamahal. At pinuntahan po ng manggagawa,
minamahal natin mga gagawa, sa kinamagahan, mga minamahal, at sa kinapunan, bumalik po sila pagkatapos ng gawain at pinanalangin po nila yung aking mahal na anak, mga minamahal. At doon po kumilos ang ating pinakamamahal na Panginoon, maging sa akin, nahipo po ako, mga minamahal, na tumutulo po yung aking luha habang sila nanalangin, mga minamahal, at sumampalataya po ako. Nailabas ko po yung aking anak, mga minamahal, na hindi pa pwedeng ilabas ng mga minamahal. Yung gawa na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nilabas ko po yun, mga minamahal, unang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung aking anak, mga minamahal, kagad pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Nagpatuloy po ako, mga minamahal, mayroon pa akong panaginip. 1970 nangyari ulit, 1995 nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yung panaginip na yun, mga minamahal, nakatingin ako sa maamong mukha, mga minamahal, at nagliwanag, mga minamahal, ang katulad ng sikat ng araw, at yung liwanag na yung bumalot sa buong katawan, mga minamahal. Napanaginipan ko po 1978, nangyari po nung kilala po ako 1995 na ulit po yun, mga minamahal. Doon sa akin panaginip, mga minamahal, sa liwanag na yung bumalit sa akin, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ito po yung nangyari, mga minamahal. Nung tumanggap, nagpabautismo po ako sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng karamdaman ko, mga minamahal, lalo pa yung aking asma, lumalaking puso ko ito, nagpahirap kaliwat kanin, hindi po mapagaling yan, mga minamahal. Instant po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Kaya Hallelujah. inabot po ako, mga minamahal, ng ganitong taon, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pagbabago ng buhay. Kamatayan lamang makapag-iwalay sa aking pagkasabungiro, sapagkat pagmulat ng mata ko, nagkaroon ako ng isip. Bata palang elementary, nagsasabong na po ako, mga minamahal, hanggang sa umuwi po ako dito, mga minamahal. Napakarami kong manok, mga minamahal. Wala makapag-iwalay sa akin ako, kundi kamatayan lamang, mga minamahal. Nung nagkamali po ako, mga minamahal, nung nakakilala pa ako dito, mga minamahal, ang palang Diyos na nagbabago ng buhay ng tao sa ganang akin, hindi ko Praise magawa the Lord, ang amen. bago. Alam mo ka kung sa lasinggiro, mga minamahal, akong problema doon sa kumpanya namin, kung nalalasing na ako dahil sa karamdaman ko, nagwawala na po akong mga minamahal. Hindi, halos di na po ako natutulog sa bahay, mga ganyan po ang aking mga bisyo noon. Lahat ng klase ng sugal, mga minamahal, maging sa Tatay Cindy, sa Kabataan Kalakasan ko, lagi ako na rin, kasama ko po yung aking mga amo, aking mga katrabaho, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mayroon palang Diyos na nagbabago. Praise the Lord, amen. Hallelujah. At doon ko po nakita, mga minamahal, na totoo ang Diyos. Nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay ng tao. Mga minamahal, hanggang sa dumating na po, 5 na po yung aking anak, mga minamahal. Kung meron po silang karamdaman sa punang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor, ating beloved Honorable Assistant Pastor, Lina C. Almin, sa lahat ng anak manggagawa, mga minamahal, sa panalangin, dumidinig ang ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po, mga minamahal, ang pinapangaral dito lahat ng patutuo. Mga minamahal, ganun lang po ang ginagawa namin, mga minamahal. Yung aking mga anak, hindi po nakatikim ng doktor yan, mga minamahal. Magmula, lumaki po sila kahit sa panganganak sa bahay na pinapanganak yung mga anak ko. Mismo yung aking bunso, mga minamahal. Ako na rin pong nagpaanak niyan, mga minamahal. Ganyan po kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming himala pagbabago ng buhay, mga minamahal. Kaya umabot po kami ng 27 years, mga minamahal. Patuloy ang mga himala, kaloob ng pagbabagali at pagpapala, mga minamahal. Maraming sana akong patutuo, mga minamahal, kaso maiksi po yung ating oras, mga minamahal. Naranasan ko po, mga minamahal, dalaw kong mahal sa buhay, namatay, binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Aking mga apo, mga minamahal, 50-50, mga minamahal, wala nang kagalingan, pinapagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Ganyan po, kabuting ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, ay tunay na nagpapagaling ng karamdaman. Kaya mga minamahal, hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat tayo sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kristo, praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yan po magpapatunay na totoo ang ating Diyos na buhay. Amen? Amen. Ang tanging nga mga minamahal, sabi nga, kapag ating po nakilala ang ating mahal na Panginoon, ating mahal na Panginoong Isus, ang sabi diyan, you can have everything, lahat
Sabi nga, Jesus is the answer eh. Amen? Kaya nakita niyo sa ating mga kapatid, natin posibleng siya po yung makakilala dahil sa talagang kanyang mga paniniwala noon ay talagang sulit ito, di kandado pa. Pagiging kanyang relihiyoso. Ngunit sabi nga ng mga minamalong kanya, nakilala ang ating malapakinggan niya, ang mga pangaral sa ministry nito sa pangalan ng ating ginagamit ng mga banglista, Walter Estrada Almeida. Sabi nga niya, nandoon yung katotohanan. Kaya pupunta sila, sa pagdating nila sa bandang gawain mga minamahal, may mga pagsubok kagad. Pero hindi tumigil ang ating mga kapatid. Bakit? Mas mahalaga ang Diyos na kanyang nakilala. Palapahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At habang naghanda, ang ating pong mga minamahal na mga awit, ating beloved Adults Choir, tayo muling tumayo at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Jesus is the way, the truth, and the light. Banner over me His love. Jesus is the way, the truth, and the light. Banner over me His love. Jesus is the way, the truth, and the light. Banner over me His love. His banner over me His love. He lifts me up to the heavenly places. His banner over me His love. He lifts me up to the heavenly places. His banner over me His love. He lifts me up to the heavenly places. His banner over me His love. His banner over me. Oh, I love Him and He loves me. Banner over me His love. I love Him and He loves me. His banner over me His love. I love Him and He loves me. His banner over me His love. His banner over me His love. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang ialay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord, hallelujah. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ikaw man na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Glory, glory, hallelujah.
glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah. Amen, praise the Lord. Purihin ka man ang Panginoon. Amen. Kung ating pinag-uusapan ng kabutihan naman ng Panginoon, hindi mo mapigilan ang mapasalamat sa Diyos. Hindi mo po mapigilan ang pagpuri sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanya muli pagkilos sa ating kalagitnaan. At ating po hiniling mga minamahal, everyone, lahat, mga anak ng Diyos, every time that we worship our God, ang ating Diyos ay nasa ating kalagitan, sabi ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? All we have to do is concentrate, talk to our God. Ano man dinadala mo ngayon, mga minamahal, wala ka mang nararamdaman, parang empty na empty ang buhay mo ngayon, mga minamahal, ay sabi ng Biblia, kausapin mo, Panginoon, God will help you. God will strengthen you. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagkataon sa sunod na pagbahagi ng kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved sister Feli Ibanez sa kanyang pasasalamat. At sundan po siya ng ating mahal kapatid, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise Praise the the Lord. At I give the due honor and respect to our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa ating pong mga beloved children, ako po'y bumabati po, mga minamahal, sa ating pong mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Buboy Near, sa ating mga, kay Sister Vines, at ganun din po sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, ako po'y bumabati na po na isang tanghali na po, mga minamahal, sa inyo pong Praise the lahat. Lord, praise the Lord. Nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon ito, mga minamahal, na muli maibahagi ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. At talagang tunay na ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito. At That's right. aking dinadakila at pinasasalamatan ng ating Diyos sa buhay, mga minamahal. Dahil way back 2005, mga minamahal, nung ako po'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nakilala ko yung aking ang ministeryong ito sa pamamagitan ng aking kasambahay, mga minamahal, na wala hopeless po ang aming buhay, mga minamahal. Napakagulo po ang aming pamilya, mga minamahal. At kay hirap po ng aming buhay, mga minamahal, sapagkat ang iyong abang lingkod ay talagang grabe yung pagkakautang, mga minamahal, at bankrupt yung aming business, mga minamahal. Ngunit nung ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon, sa patuloy na pag-share ng aking kasambahay, nang nagsabi, lahat ng mga anak ng Diyos dito sa ministeryong ito ay pinagpapala, at ang kanilang mga suliranin ay tinutugon ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi ko po yun pinapansin, mga minamahal. Ngunit isang araw, mukhang totoo nga, mga minamahal. Sapagkat ako na kanyang amo ay nangungutang, mga minamahal. After 1 week, uutangan ko pa po siya ng pambili ng gas, mga minamahal. At sa sobrang paghihirap, mga minamahal, dumating na nga po yung point na ako na po'y nagtitinda ng tawas, mga minamahal. To think, mga minamahal, na ako po'y graduate ng accountancy. At nagkaroon po kami ng medyo may kapital, mga minamahal, na retrench yung aking beloved husband. At hindi ko akalain na kami po'y mababankrupt dahil in experience, mga minamahal, ako po ay isang accountant sa multinational company. At ganun din po, business course din yung aking beloved husband. Ngunit nung kami na po, mga minamahal, ang nag-business, bankrupt nga po ito, mga minamahal.
sa mga baguhan. Bakit po? Dahil hindi ko po nakilala, mga minamahal, ang Diyos ay buhay at talagang nagpapala, mga minamahal. Yung hirap po na dinanas namin, mga minamahal, grabing pagkakautang, mga minamahal, nakakahiya, mga minamahal, dahil wala na pong credibility ang iyong abang lingkod. Pinagtatawanan ng aking mga kapatid, mga minamahal, ako, mga minamahal din. Bunso po ako, mga minamahal, sa aming mga magkakapatid. At tunay nga, mga minamahal, dito sa ministeryong ito, nung nakilala ko po, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, dito sa ministeryong ito, at naibahagi po ang bahagi ng pagbibigay, ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Tunay nga po na akin pong sinunod yun, mga minamahal, at sasabihin ko po sa inyo na indeed, pinagpala ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil sa mga pagkakautang na yan, mga minamahal, lubog po kami, hindi ko alam kung saan na kami kukuha ng pampaaral ng aming mga anak, mga minamahal. Ngunit talagang tunay na ang ating mahal na Diyos ay talagang nagpapala. Tinulungan niya po kami, mga minamahal, mula sa mga maliit na negosyo at bankrupt ito, mga minamahal. Talagang tunay na inangat ito ng mahal na Panginoon hanggang sa nabayaran namin ang aming mga utang. Hallelujah! Ang aming sasakyan na benta, mga minamahal, ay pinalitan ng brand new car ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi lang po yan, mga minamahal. Patutuo ko pa, mga minamahal, dahil nung itong lockdown, mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay talagang grabe pong dinanas na talagang trials din sa financial, mga minamahal. At tunay na ang isa kong branch dyan sa Malasiki, talaga sinara ko po, mga minamahal, dahil hindi na namin kakayanin, mga minamahal. Akala po namin, mga minamahal, akala ko po bilang isang tao, ako po natakot talaga, mga minamahal, dahil biro nyo po, ang event management services ang aming business, at talagang yun po ang unang mass gathering ang talagang hindi po pwedeng mag-business, mga minamahal. Ngunit ako po'y naniniwala at sumasampalataya sa ating Diyos. Hallelujah, hallelujah. Nung sinira ko po yung pwestong yan, mga minamahal, grabe po kalungkutan ko talaga, mga minamahal. Lahat po ng aming mga empleyado, wala nang mapasukan, mga minamahal. Ngunit talagang tunay talagang ang pag-ibig ng ating Diyos. Naranasan ko, mga minamahal, talagang sabi ko, wala na akong maibigay dahil wala na nga po kaming income, mga minamahal. Ang natitira sa akin ay 10,000 na lang, mga minamahal. Ilang month na yung lockdown at hundreds of thousands na ni-refund ko, mababankrupt na kami dahil every month ang payables ko sa rent, talagang kailangan mong magbayad, mga minamahal, dahil 1 month lang yung binigay na libre, mga minamahal, ay talagang napakalaki ng operating expenses namin. Grabe, mga minamahal, hindi ko po lubos akalain na talagang grabing ang anak ng Diyos, mga minamahal, talagang pag nagsumamo at kabalikat ang ating mga manggagawa sa panalangin ng ating minamahal na Pastor Welder Estrada Almeda, mga minamahal, ang aming business ay nakabalik. Hallelujah! Praise the Lord! Amen! Hallelujah! At bonus pa po, mga minamahal, yan talaga yung 10,000 na yan, ginamit po, mga minamahal ng mahal na Panginoon, talagang ginamit, nagkaroon po kami ng another business na bango sa mga minamahal, which is talagang doon kami kumuha ng paano namin mabayaran ang mga bills namin. At tunay nga minamahal ngayon, hindi lang isang business namin, dalawa. Hallelujah! Pinagpapala ito nating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At yung branch namin sa Malasiki, mga minamahal, dahil sa panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalingkat ng ating mga manggagawa, pinagpipray po kami, hallelujah. Hindi ko lubos akalain, hallelujah, makakabalik po ako, mga minamahal, sa Malasiki branch, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ganun po, mga minamahal, alam nyo, may ginamit pong tao, mga minamahal, na isang sobrang mayaman dito sa lupa, mga minamahal, ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil noon po, yung prayer ko, gusto kong magkaroon ng, dahil event management kami, gusto kong magkaroon ng event center, mga minamahal. Ngunit parang imposible, mga minamahal, dahil wala naman akong ganung kalaking kapital, mga minamahal. Talagang maliit lamang po yung aking kapital. Ngunit talagang ang Diyos ay totoo, magtapat ka lang. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Yung event center, mga minamahal na yun, na aking minamanage, talagang grabing talagang hindi po biro, hallelujah, dahil po yung business na yon, mga minamahal, yung in short, mga minamahal, naging partners ko po, mga minamahal, yung ka-business partner ko po dun sa business niya. Ako po yung magmamanage ng event center na yun. Hallelujah, hallelujah. Libre po ako sa rent, mga minamahal. Tunay na kay buti po talaga ng ating Praise the Lord, amen, hallelujah.
At tunay nga mga minamahal na ang Diyos ay buhay, napaka-imposible mga minamahal. Hindi ko po kilalang mga taong ito mga minamahal. Ngunit talagang naniniwala po ako na pinadala sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. At tunay na hindi ko po akalain mga minamahal na sa Diyos walang imposible pa talaga mga minamahal na makakabalik pa kami sa malasiki mga minamahal. Kahit nais ko po talagang pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay na ang iyong abang lingkod ay talagang nagagalak mga minamahal at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. At nung lockdown nga po mga minamahal, sabi ko mga minamahal, paano na lang yung business namin? Alam mo, sabi ni Sister Vine, hindi luluubin ng Diyos na kayo ay mawawala at mawawala yung business niyo, Sister Feli. Magtapat lang po kayo. Tunay ang ating Diyos ay buhay at totoo mga minamahal dahil yung mga pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, balang araw ay ating makakamtan pag tayo lamang ay nagiging masunurin mga minamahal. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan sa mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal, totoo ang salita ng Diyos. Amen. Sabi ng Biblia, sa mga taong magtatapat, sabi diyan, hindi ka uutang, ikaw ang magpapautang. Amen. Amen. At ikaw ay magiging sa ibabaw lamang at hindi ka kailanman mas papa sa ilalim. Nakita niyo mga minamahal, lockdown na lockdown. Amen. At lahat na mo problema kung paano kumuha na makakuha o kumita ng kanilang kakainin araw-araw. Pero yung ating mga kapatid, ang sabi niya mga minamahal, Diyos ang nagbigay sa kanila ng karunungan upang ang kanilang negosyo ay palaguin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Meron nga tayong mahal na kapatid Sabi niya, nung bago mag-lockdown ng 2020, mga minamahal, talagang nais nilang bumili ng lupa. Hindi talaga pinag-ipunan talagang problema ng mga minamahal. Dahil gusto nilang magkaroon ng lupa, mga minamahal. Pero ang himala ng mahal na Panginoon, nung time na nag-lockdown, amen, doon pa yung time na nagkaroon sila ng halaga upang kanila mabili yung lupang kanilang gustong bilhin. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi lang yun. Mas malaki pa kaysa doon sa kanilang desire. Bakit? Sapagkat ang Diyos natin ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang napakahalaga niyan mga minamahal, yung sabi ng ating mga kapatid, yung pagtatapat, yung kapag ikaw ay pinagpala, huwag mong kalilimutan kailanman na ang nagbigay sa iyo ng pagpapala, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Nato na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Marlon De Vera, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved Sister Marivic Amaro, beloved Children's Choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Salamat sa ating mahal na Panginoon at ako rin po ay napabuhat ng doble pagalang pagbati ng magandang umaga po sa ating po beloved evangelist, Pastor Wed Estrada Almeida at lagi po natin inaalala ang mga mahal na turo nilang isang aral at po minamahal ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida sa po mga beloved children, sa ating po minamahal na magagawa sa dagong ito, sa ating po minamahal na elders, sa inyong po mga minamahal datihan man, sa mga baguhan maging sa ating mga Facebook Live viewers po o sa YouTube po, isang upalang umaga sa ating lahat. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pagkakataong itong muli na hindi man karapat na para ako'y binigyan ng pagkataon ng mahal na Panginoon upang aking maisa-isa muling mapasalamatan ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Buhan ng ako'y tawagin ng mahal na Panginoon sa ministeryo itong mga minamahal. 2013 po, mga minamahal lang ako po nag-aaral sa college po, mga minamahal ay may ginamit ang mahal na Panginoon aming kaklase na share po, mga minamahal, tungkol daw sa Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng anumang karamdaman. Igisa lahat nagliligtas at nais tayong makasama sa buhay ng walaga. Alam niyo po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay tinawag ng mahal na Panginoon nang ako po ay makarating dito, mga minamahal, araw po ng Miyerkules yan po, mga minamahal. Magmula na ako po ay makapasok rito, mga minamahal, nung gawain na yan, mga minamahal, hindi ko po alam kung bakit ako'y lumuluha.
mga minamahal. Subalit Praise ang the Lord. nasa aking puso nung oras na yun ay grabing paghingi ng kapatunan sa malapay noon at pasasalamat na ako po ay binigyan ng pagkataong malapay noon na siya ay aking makilala. Alam niyo po, mga minamahal, sa aking pagpatuloy sa paglingkod nito, mga minamahal, ay nariyan aking pinsan po, mamimil sa aming baryo. May karamdaman po siyang pasma noon. At lumapit na po siya, mga minamahal, sa mga manggagamot. Subalit hindi nila malaman kung ano yung kanyang nararamdaman. Dahil unti-unti po siya, mga minamahal, na pumapayat po, mga minamahal, at nawawalan ng ganang kumain. Kaya nung siya hindi mapagaling sa doktor na kanyang nilapitan, mga minamahal, ay pumunta na sila sa albularyo, mga minamahal, upang magpatingin po, mga minamahal. Ngunit wala pa rin pong nagawa, mga minamahal, dun sa kalagayan ng aking mahal na pinsan po, mga minamahal, hanggang sa talagang siya'y nasa bahay na lamang nila. Gusto niya laging nakahiga po, mga minamahal, sa folding bed, mga minamahal. Kapag pinagkakain siya, isinusuka niya agad yun, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng malapay noon, isang gabi po, mga minamahal, ako po ay kinabagan ng malapay noon na makausap ko po yung aking pinsan, mga minamahal, at nalaman ko ang kaniyang sitwasyon. Sabi ko, kuya, kung gusto niyo magkaroon ng hindi lamang ng kagalingan, bagkus higit sa lahat ang kaligtasan, buhay na walang sa piling ng malapay noon, try niyo pong dumalo doon sa aking pong nasumpungan na gawin malapay sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, diyan po sa Mamarlaw Baybay, Along Paraming Road, sapagkat aking nasaksihan, narinig sa aking mga kapatiran ang himala ng malapay noon, anumang karamdaman na tulad ninyo na hindi na po mapagaling ng sensya o ng ano pa man ay kayang-kaya pagalingin ng malapay noon. That's right. Alam niyo po, mga minamahal, Sabado noon, kinabukasan linggo, siya po, mga minamahal, ay hinipon ng malapay noon, nagkaroon ng parampalatay, siya'y sumama. Alam niyo po, mga minamahal, linggo po yun, ang atin lamang ginawa dito, na kanyang ginawa lang din, pumalakpak sa ating malapay noon, umawit, umindag at mapasalamat sa malapay noon. Alam niyo po, mga minamahal, after ng balagawain, doon ko lamang po siya nakausap. Ang sabi ko, kuya, kumusta ang inyong nararamdaman, ang inyong kalagayan? Ang sabi niya, sa totoo lang, pag ako'y nasa bahay, talagang mahinang-mahina ako. Ang sabi niya, subalit nung narito ako, lumakas ako. Ang sabi niya, hallelujah. At Praise ako'y the Lord. nagutom. Praise the Lord. Nung una, nag-alinlangan ako dahil baka isuka ko lamang din yun. Hindi rin ako mabusog. Ang sabi niya, subalit, nung kumain daw siya doon sa likuran, mga minamahal, ay naparami ang kanyang kain, mga minamahal, siya'y busog na busog, hindi niya yun isinuka, mga minamahal, pinagaling siya ng malapay noon. Hallelujah! Praise the Lord. Salamat Amen. sa ating malapay noon, sa kabutihan ng malapay noon na yan. Hallelujah! At gayon din po, mga minamahal, na sa unti-unting paghihipos sa puso ng aking mamahal sa buhay, mga minamahal, dati-rati po, mga minamahal, kapag ako'y dumadalo po dito, mga minamahal, nagabisikleta lamang po ako, mga minamahal, kapag ako'y magpaalam, hindi po nila ako papayagan, mga minamahal, dahil akala nga nila, mga minamahal, lalo na pag overnight, ay kung ano lamang yung aking pinupuntahan, mga minamahal, sapagkat hindi pa po nila alam, mga minamahal, ang ginagawang kabutihan ng malapay noon sa ministry ito. I-text po nila ako, mga minamahal, pauwiin po nila ako, mga minamahal. Subalit, salamat sa malapay noon, hindi nagtagal, mga minamahal. Unti-unti silang hinipong, mga minamahal, na nagsimula po, mga minamahal, na kapag ako'y magpaalam, kung noon hindi po nila ako papayagan, ang sabihin nila, mag-ingat ako, mga minamahal, at sa sunod na paalam ko, mga minamahal, ang sabi, isama ko sila sa panalangin. Alam niyo, sabi ko, salamat sa malapay noon, mula doon sa hindi sila sumasampalataya, unti-unti silang talagang hinipon ng malapay hanggang, mga minamahal, sa yung aking beloved papa po, mga minamahal, ay hinipon ng malapay noon. Binilan po ako ng aking sariling motor po, mga minamahal, na maghamit ko, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain ng malapay noon. At hindi nagtagal, unti-unti po silang nabutismo, tumanggap sa ating malapay noon. Kaya salamat Praise the Lord. sa ating pinakamamahal, pero sa kanyang kabutihan, tunay na walang matigas na puso kapag hinipon ng ating pinakamamahal That's na right, Panginoon. amen. Amen. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nariyan din po, mga minamahal, na nung 2018 po, mga minamahal, ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, sa aking baga. Nagkaroon po ako ng TB po, mga minamahal. Nariyan, mga minamahal, na napakahirap po pala, mga minamahal, sapagkat kahit ganito ang
panahon, no ako'y may karamdaman noon, mga minamahal, ang pakiramdam ko lagi para akong nilalamig, mga minamahal, mas gusto kong lagi na lang naka-jacket po, mga minamahal. At magmula rito, mga minamahal, maglakad ako hanggang doon sa alikuran, mga minamahal. Hinihingal po ako agad, mga minamahal, at iupo ko muna, mga minamahal, upang makabawi man lang kahit papaano ng lakas, mga minamahal, at makalakad muli, mga minamahal, maging yung gitara noon, mga minamahal, ay hindi ko na po yan kayang buhatin po, mga minamahal. Ganun po pala kahirap, mga minamahal, at ako'y laging hiningal maging sa aking pagtuturo noon. Hindi ko po natapos, mga minamahal, yung kontrata, mga minamahal, sapagkat sa tuwing ako'y magsalita, wala pang 1 minuto, mga minamahal, uubuin na po ako sapagkat kinakapos po pala ako ng hangin, mga minamahal. Subalit, salamat sa Malapanginoon, mga minamahal, nariyan na ang ipinaisip ng Malapanginoon. Ako'y magtiwala sa Malapanginoon, sa sariling kaparaan ng Malapanginoon. Ako'y hindi pababayaan ng Malapanginoon, ako'y pagalingin ng Malapanginoon. Alam niyo, mga minamahal, umabot halos sa 8 buwan po, mga minamahal, na aking inda po yung aking karamdaman na yan, mga minamahal, 2018. Subalit, salamat sa Malapanginoon. Ngayon po, mga minamahal, 2022, mga minamahal, ako po narito sa inyong harapan, nagpapasalamat sa Malapanginoon. Ako po yung pinagaling ng Malapanginoon. Hallelujah, salamat sa Malapanginoon. At nariyan din, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nakapagsalita ng ganito kahaba, mga minamahal, sapagkat sa totoo lang, mahirap po pala, mga minamahal, ang magsalita kapag may sakit sa baga, mga minamahal. Salamat sa Malapanginoon. Maging nung ako rin po, mga minamahal, ay nag-take ng exam po, mga minamahal, ng licensure examination for teachers po, mga minamahal. Nung panahon na yan, ay hindi na po ako umatin ng review center, mga minamahal, hindi upang pabayaan ang aking sarili, mga minamahal, bagkus ang kadalasan kasing sked po, mga minamahal, Sabado, Linggo, mga minamahal. Kaya sabi ko, baka dumating ang time na gawin ko na lang excuse yun upang hindi okay lang na hindi ako dumalo sa gawain ng Malapanginoon sa overnight sa Linggo, mga minamahal. At pinaisin ng Malapanginoon na kahit anong gawin kong pagsisikap, kung matalikuran ang Malapanginoon o makalimutan ang Malapanginoon magtiwala sa sarili, hindi ko naman din alam kung doon sa aking sarili-reviewin ko, mga minamahal, ay may lalabas lang kahit isang tanong doon, mga minamahal. Kaya pinaisin mo Pinoon, dumalo lang ako ng dumalo, kung paano yung mga kapatid natin dito, mga minamahal, ay hindi rin sila nag-review center, mga minamahal. Ang ginawa nila, nag-ayuno, nanalangin, dumalo sila, ipinasama pa. Sabi ko, kung kalooban ng Pinoon, ako rin ay kayang-kaya ipasa ng Malapanginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung examination day, mga minamahal, wala po akong ibang dala, mga minamahal, nung time na kundi Biblia. Ang sabi ng aking mga magulang, dalhin ko daw yung lapis na ginamit ng aking beloved kuya na pinag-examan niya na siya'y kinabangal pa yung makapasa, mga minamahal, sapagkat alam po natin yung paniniwala mo matatanda na gamitin natin yung ginamit ng mga pumasa para tayo rin ay makapasa. Subalit, anong time na yun, ang sabi ko, ang Malapanginoon ang magwapas sa akin, kahit hindi ko na yan gamitin, ang Malapanginoon bahala. Alam niyo, mga minamahal, nung nandun na kami sa examination room po, mga minamahal, sa bawat matapos yung subtest, mga minamahal, may 1 oras na bakante upang maaring gamitin sa pagpapahinga o maaring mag-review kami uli, mga minamahal, para sa susunod na subtest, mga minamahal, ay siyempre meron po kaming maisagot. Subalit lahat ng aking mga kasamahan nung time na yun, mga minamahal, ay ang ilan nagpapahinga, yung iba nagre-review, mga minamahal, pero ang pinaisip ng Malapanginoon, ilabas ko yung Biblia, magbasa ng salita ng Malapanginoon sapagkat salita ng Malapanginoon may kapangyarihan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nagsitingin na po sila sa akin lahat, mga minamahal. Subalit, sabi ko, wala akong pakialam, masaya ang aking puso na ipakita na sa pagtitiwala sa Malapanginoon kapag kalooban ng Malapanginoon, kayang-kayang gawin ng Malapanginoon. Alam niyo, mga minamahal, matapos ang exam po namin, after 2 months po, mga minamahal, nang ma-release po ang result, isa po ako sa kinabangan ng Malapanginoon, nakapasa po, mga minamahal. Praise the Lord! Sa Amen. ating Hallelujah. Diyos na buhay, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, mga minamahal. At lately lang po, mga minamahal, ito lamang 2022, mga minamahal, aking pinapasalamatan ang kabutihan ng Malapanginoon. January 16 po, mga minamahal, lang kami po ipagkalooban ng Malapanginoon ng asupling po, mga minamahal, aking mahal na anak po, mga minamahal. Talagang grabe rin po, mga minamahal. Ang hirap pala, mga minamahal, ng ating mga minamahal na mga magulang, ating mga minamahal na ina sa panganganak. Totoo ang sabi ng Biblia, mga minamahal, na sa panganganak po, mga minamahal, ay ang isang nasa hukay, mga minamahal, ibig sabihin, nasa bingit ng kamatayan, maaring mairaos
o hindi po mga minamahal sapagkat nasaksihan ko yung aking mahal na asawa po mga minamahal ang kanyang paglilibor po mga minamahal. Imagine, January 15 nang siya po maglibor mga minamahal, ay aking kaarawan po yun mga minamahal. Talagang nakalimutan ko po mga minamahal sapagkat focus po kami mga minamahal sa kanya. From 8 a.m. po mga minamahal siya ay naglilibor mga minamahal. Itinakbo namin po agad mga minamahal. Nagpa-admit kami mga minamahal. At siya po mga minamahal hindi na po nakapag-almusal, maging tanghalian mga minamahal at gabihan mga minamahal. At tuloy-tuloy yung kanyang paglibor. Ibig sabihin, mga minamahal, talagang wala man lang siyang mapagkuhanan ng lakas, mga minamahal. Hanggang sa, nung siya, mga minamahal, ay dinala sa delivery room po, mga minamahal, tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pag-iri, subalit, wala pa rin improvement, mga minamahal. Lalabas at babalik po yung bata, mga minamahal, hanggang sa unti-unti siyang nanghina. Ang sabi ng doktor, mga minamahal, na lumabas, ay wala daw power, mga minamahal, sapagkat hindi pala kumain. Magmula nung umaga pa at kami inabot na ng alas 10 ng gabi po noon, mga minamahal. Ang sabi nila kapag wala pa rin, baka isi-CS na siya, mga minamahal. Ay, ang ginawa po namin, mga minamahal, kami po ipatuloy ng langit sa mga po nagpuri. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, bigyan mo ng lakas ang aking malasawa at bigyan mo ng patuloy na pagtsatsaga yung kumadrona, yung mga nag-a-assist upang kanilang pagsagaan yung aking malasaw, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo kami sapagkat ibang-iba po talaga na normal delivery po, mga minamahal. At nariyan po, mga minamahal, na talagang inabot ng alas 12 ng madaling araw na po, mga minamahal, January 16, mga minamahal. Tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pagsubok na pag-irmaw, subalit wala pa rin nangyari po, mga minamahal, hanggang sa tinawag po ako ulit nung doktoran. Sabi niya, sa huli na lamang na kanilang subukan muli. Kapag wala, talagang isis na lang po siya, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, patuloy kami pumasok muli sa asilid kasama aking beloved mama. Kami po nagpuri sa mga pinanalangin. At mga minamahal, nung marinig ko, mga minamahal, yung kanyang lakas ng pag-irin niya, mga minamahal, ay sabi ng aking beloved mama, pasukin mo na, sabihin mo dun sa doktor na itigil na at isis na lang, baka may mangyari pang hindi maganda. Alam niyo, nung pagpasok ko, mga minamahal, sa kaabagan ng mahal na Panginoon, nanganak na po pala yung aking beloved wife po, mga minamahal, normal delivery. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At nariyan, mga minamahal, talagang sa panahon, mga minamahal, na tayo kapag humingi ng tulong sa mahal na Panginoon, kailangan di tayo bibigyan ng mahal na Panginoon. Nung naroon po kami, mga minamahal, sa ospital, mga minamahal, wala pang isang araw, pagsabi ng alas 3 po, mga minamahal, ng hapon ng January 16, mga minamahal, ay napansin ng pediatrician, mga minamahal, yung aking mahal na anak po, mga minamahal, kapag umiyak, mga minamahal, ay siya nangingitim, mga minamahal. Ang sabi na hindi normal yun sapagkat ang sanggol, kapag umiyak, dapat ay namumula, ang sabi nila. Subalit sa pag umiyak at padidihin, ayaw niyang dumede po, mga minamahal. Kaya nung chinek po, mga minamahal, yung kanyang heartbeat po, okay naman, mga minamahal. Subalit, nung ma-check yung kanyang oxygen, mga minamahal, sa kanyang katawan ay bumababa po, mga minamahal, sapagkat ang normal po pala, mga minamahal, 95 to 100 po, mga minamahal, ang tao na merong oxygen level na ganyan po, mga minamahal, upang maayos po, mga minamahal. Subalit, yung aking mahal na anak, mga minamahal, naging 78, may naging 58 po, mga minamahal, at pababa ng pababa, mga minamahal. Ang sabi nila, hindi pwedeng padidihin sapagkat malulunod siya. Ang sabi nila, kaya naglalaban din ang gutom at yung kanyang nararamdaman, mga minamahal. At sabi nila, kailangan ang gagawin natin ay dahil siya sa NECO. Kung hindi sa Region 1, ang alam ko sa Bulingit may available dyan na NECO, sabi nila. Subalit, alam niyo po, ang minamahal, nung tinawagan ko po yung doktor dyan, sa Bulingit, sapagkat sabi ng pediatrician, kung maari, sa mas malapit na, dahil may 24 hours lamang, ang sabi nila, magmula nung nangyari yan sa aking kailangan maisugod siya agad. Sapagkat kung hindi, mga minamahal, ay madidisgrasya ang bata, mga minamahal. Kaya binigyan lamang kami ng isang araw na palugit, mga minamahal. Subalit nung makausap ko po yung doktor, mga minamahal, ang sabi nila sa ganyang sitwasyon kasi, sir, ay hindi pa natin alam kung ano ang kanyang sakit. Kailangan nating alamin, subalit bago natin malaman, kailangan tulungan natin siyang maging normal yung oxygen levels. Ang tangilang solusyon, ang sabi nila, tutubuan yung aking mahal na anak, mga minamahal,
sa kanyang bibig papunta sa kanyang baga at it's either manual na pumping po mga minamahal sa tulong ng machine po mga minamahal. Subalit inamin din ng doktor mga minamahal na sa ganyang edad ng bata o sanggol, wala pang isang araw, kung ang malaki nga mga minamahal ay kapag nakita natin sa ospital na may tinubuan, mag-aalanganin 50-50 mga minamahal, lalo pa kaya yung sanggol, baka yung palang paglagay ng tubo hindi niya nakayanin. Kaya sabi niya, wala rin kasiguruhan, maaring mas lalo niyang ikamatayan, sabi po ng doktor mga minamahal. Kaya nung time na yun mga minamahal, umingi kami ng payo. Sabi namin baka sakaling makatulong yung paglagay ng oxygen po sa kanyang ilong. Subalit ang sabi nila sa tuwang wala ring magagawa dahil ang problema nandoon sa kanyang mismong katawan na kailangan tulong, walang magagawa po yung paglagay ng oxygen. Kailangan tulungan yung kanyang baga na magkaroon ng lakas at magkaroon ng tamang pagdaloy ng oxygen sa buong katawan. Kaya alam niyo mga minamahal, nung time na yun, talagang wala ring magawa ang medisina, mga minamahal, inamin na rin ng doktor. Ang pinaisip na lang ng malapay noon, hallelujah, ang Diyos natin sa ministeryong ito, siyang nagkakalob ng lahat ng bagay, siyang nagpapahintulot at siyang may kakayahan upang tulungan tayo mga minamahal sa gayong pagkatang walang magawa ang tao mga minamahal. Kaya ang pinaisip mga Pinoon, mag-text na lang ako sa ating beloved urgent preacher mga minamahal, mag-request po ng mga beloved elders o mga manggagawa, mapunta roon upang ilihan si pag-pray po yung aking mahal na mga minamahal. Yan po ang aming ginawa at salamat sa malapay noon. Nariyan may ipinadala po mga minamahal ng mga manggagawa at idinulog namin sa malapay noon. Anumang kalagayan mayroon na aking mahal na talagang isinasabahal namin sa kamay ng malapay noon. Talagang nariyan ang Diyos natin na sa kanyang buhay. Kung kalooban niya, maraming salamat. Kung hindi, salamat pa rin sapagkat tayo lahat naman mga minamahal ay galing lang sa kapahintulutan ng malapay noon. Ating mga magulang, hindi man tayo pinangarap na tayo mismo ang kanilang maging anak. Subalit ang Diyos ang nagbibigay. Kaya alam niyo mga minamahal, lang siya po ay maipag-pray, ma-alliance po mga minamahal, ay nariyan mga minamahal na medyo kumalma po siya sapagkat umiiyak nga siya, iyak siya ng iyak doon mga minamahal, naghalo yung gutom niya at saka yung kanyang nararamdaman. Pero nung after na siya ma-alliance po mga minamahal, medyo siya'y umokay po mga minamahal at nariyan po mga minamahal, hallelujah, na siya'y nagpinagatas na po namin, pinilit na namin sa bagamat ayaw nung nurse po doon, pinagawa na lang kami ng waiver mga minamahal na kasi kung maaari huwag talagang pagatasin. Ang sabi talaga ng pediatrician, subalit, ang sabi namin, total wala ring magawa ang siyensya sa sarili namin kaparaanan sa tulong habag ng malapay noon. Kami lang po ang gagawa ng paraan at yan ay gumawa kami ng waiver po. Ang sabi po mga minamahal nung pediatrician, nung malaman na hindi kami sumang-ayon doon sa pagdadala sa kanya sa bulingit po mga minamahal, ang gusto nila mga minamahal, pauwiin na kami agad sa bahay. Samantalang yung aking mahal na asawa mga minamahal, hindi pa nakaka-recover po mga minamahal mula sa kanyang panganak mga minamahal. Ang sabi nila, o kung hindi pa kayo nung nanay, dyan muna sa ospital, pero yung anak iuwi na, ang sabi nila. Doon ako nalumo mga minamahal, ang sabi ko, grabe, ang nangyari talaga para lang hayop, na kumbaga sa hayop na hindi matino na isinilang, ay ganun-ganun lang na mabaliwala po ang buhay ng tao. Subalit, salamat sa malapay noon, hinipo pa rin yung nurse po, mga minamahal, at ang sabi niya, hindi ko nasabihin sa pediatrician sapagkat kausap niya lang po, mga minamahal, from Region 1, mga minamahal, hindi ko nasabihin na dito muna kayo, ang sabi niya. Kaya salamat sa malapay noon. Hanggang po, mga minamahal, yung isang araw na palugit po, mga minamahal, kumbaga, tinaningan yung aking mahal anak, mga minamahal, dahil sa kanyang naramdaman, salamat sa malapay noon, dinugtungan pa ng malapay ang 3 linggo, 5 araw po mga minamahal, salamat sa malapay noon, nariyan yung aking mga mahal sa buhay, nariyan na salamat sa malapay sapagkat binigyan kami ng pag-unawa, pagtanggap sa kalooban ng malapay noon. Sa totoo lang mga minamahal, ay hindi ko kayang magsalita rito mga minamahal upang ipatotoo ang bagay na ito mga minamahal, kung hindi lamang din sa tulong ng malapay noon, mga minamahal, sapagkat ang lagi pinaisip ng malapay noon, kung wala ang malapay noon sa ating mga minamahal upang mangusap, magsabi ng maaring plano ng malapay noon, ginamit mga ibang tao upang mangusap galing sa malapay. Ang sabi nila, ipagpasalamat na lang sa malapay noon, lahat ng bagay nagkalakip-lakip, hindi natin alam, baka pag ipinento ng malapay noon, lumaki ang bata, magkaroon ng taglay na kapansanan, laro rin ninyong ikahirap. O di kaya, sabi ng aking mga kapatid,
na hindi dumadalo pero ginamit ng mahal na Panginoon, baka sa paglaki niya, kayo dumadalo, siya hindi naman, baka sabihin nyo rin pagdating ng araw, sana hindi ka na pinanganak. Kaya gayong paman mo, minamahal, ang sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon sa iyong pangusap, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang aming sarili, hindi namin kayang libangin ang aming sarili, mga minamahal, upang makalimutan o maka-move on sa ganong nangyari sapagkat ganong para kahirap, mga minamahal, ang mawalan ng mahal sa buhay, mga minamahal, lalo na anak po, mga minamahal. Subalit, laking pasalamat sa mahal na Panginoon, sa tulong habag ng mahal na Panginoon, kung wala ang Diyos na buhay sa atin, wala, mga minamahal, sapagkat walang ibang napakahalagang bagay na ipinaalam ng mahal na Panginoon, kundi kung bakit tayo laging narito, mga minamahal, dahil ang mahalaga, makapiling natin ang mahal na Panginoon Praise sa the buhay Lord. ng walang kaya ang pinasya mo ang aming anak sa piling na ng mahal na Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, kalutan, kadakilaan, kapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Amen! Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating malapay. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang napakabait ang Diyos. Amen. Amen. Kami rin po, nagpapasalamat din po, mga minamahal, sapagkat lately, yung aking minamahal na bunso, si Kimoy, talagang first time na talagang nakatanggap siya ng kanyang professional license sa kanyang ECT. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po niyo, mga minamahal, wala na kaming pag-aasa na maipasa niya yun, mga minamahal, sapagkat 6 times na April 2020 pa yung kanilang first exam supposed to be. Nagkaroon ng pandemya. So, transfer. So, medyo nawala na ng gana yung bata. Amen. Talagang mas malakas pa nga, mas madalas pa nga yung ML kaysa dun sa review. Talaga sabi ko, wala nang pag-asa ata yung anak natin. Pero pinagkakabaga mahal na Panginoon, pinilit na lang namin yung mag-exam yan, mga minamahal. Pero pagka-exam niya, kinabaga na mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Sabi ko, sige, nasimulan mo na. Next October, Lobby mahal na Panginoon. Yung engineering naman, yung ECE. Sapagkat sabi nga, lahat ng bagay ay may kapanahunan ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Magtiwala tayo sa Diyos. Makapangyarihan ang ating Diyos. Tayo po lang dito mayo, habang naganda ang ating mga minaman ng mga awit, tayo po ay umawit sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the IB. He is the potter and I'm the clay. He is the mold and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. At tayo po ituloy na po mga minamahal na ating ibigay ang magpagkataon sa ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang iaalay na papuring awit sa ating mahal na Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Shackles on my feet, gonna take them off. Shackles on my feet, gonna take them off. Shackles on my feet, gonna take them off. Take them off, take them off, take them off, take them off. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you. I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my hands. I'm gonna praise you. Now I'm
praise you. My mind just can't seem to find a reason to believe that I could break free. Cause you see I have been down for so long, I can't hold this down and doesn't lift my head, that I should praise you too. My circumstance, cause I must go I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my hands, and I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Everything that could go wrong, all went wrong at one time. So much pressure fell on me, I thought I was losing my mind. But I know you wanna see if I have all truth, these trials, but I need you to lift this out, cause I can't take it no more. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my hands, and I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. The fire and the rain, bound in every kind of way, but God has broken every chain. Let me go right now. Shackles on my feet so I can dance. I want to praise you, yeah. I can lift my head, and I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance now. I want to praise you, yeah. I can lift my hands, I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. I just wanna praise you, I just wanna praise you. You broke the chain so I can lift my hands, and I'm gonna praise you, and I'm gonna praise you. Shackles on my feet so I can dance. Take them off, take them off. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. All creation cries to you, worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ, God's Son. All creation gives you praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. You alone are truly great.
praise the The Lord. whole earth sings. The whole earth sings. Holy is the Lord. The whole earth sings. The whole earth sings. Holy is the Lord. The whole earth sings. The whole earth sings. Holy is the Lord. The whole earth sings. The whole earth sings. God is great and Praise the Lord. Hallelujah. fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name. God is great, and His praise fills the earth, fills the heavens, and your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heavens, 'cause we're living for the glory of your name. 'Cause we're living for the glory of your name, glory of your name. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan ang parating palapakan ng ating mga Panginoon. Alalahanin ang kanyang paghihirap Praise the Lord. Amen. upang tayo'y makapiling. Ang sarong ito'y iyong inumin, ang bagong tipan sa atin. Yan ang tumigis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigil para sa ating kaligtasan.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa atin, yan ang tumigis upang tayo'y luminis. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matupad. Yan ang katawang binayubay at ang dugo tumigil para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matupad. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Yan ang pag-ibig Praise the Lord, praise the Lord, praise the ng Lord. ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matupad. Yan ang katawang binayubay at ang Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. dugong tumigis para sa ating kaligtasan. Amen, hallelujah. Yan ang pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matupad. Yan ang katawang binayubay at ang dugo tumigis para sa ating kaligtasan. Para sa ating kaligtasan. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at maging sa mga kabataan na ito, mga minamahal. They learn to worship the Lord
na natuto sila kung paano upuriin ang ating mahal na Panginoon. At kung mayroon po kayong mga anak sa inyong mga tahanan at gusto nyo sila po mga minamahal ay magamit sa pamagitan ng kupunan ng mga children's choir, magipag-coordinate lamang po kayo dyan po sa ating pong beloved sisters information. At napakahalaga na sila po mga minamahal sa kanilang kabataan ay maalaman na nila ano ba ang kalooban ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi nga ng Biblia mga minamahal, turuan ng bata habang siya bata mga minamahal upang sa kanyang paglaki, hindi niya ito hihiwalayan. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa sunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ating beloved Sister Marivic Amaro sa kanyang pasasalamat. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Salvador Pokis. Amen. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus. Praise the Lord. Ganon din po, ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbate sa ating beloved and honorable pastor, Wildestrada Almeda, sa kanilang mga beloved children, at sa inyo po ay sa ating mga beloved workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po ay nagpapaabot ng magandang tanghali na po. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God sa kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, sapagkat dati-rati din po mga minamahal, andyan po na punong-puno din po kami ng karamdaman sa buong sambahayan po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na talaga pong hindi po basta-bastang mga karamdaman po, mga minamahal. Hallelujah. Kaya pinagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat isa rin po kaming kinahabagan at tinawag sa kongregasyon na ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na nung tinanggap po namin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Diyan po mga minamahal, yung mga karamdaman po yan ay unti-unti pong pinagaling ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gusto rin ko pong sariwain ang pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise God. Sapagkat ang aking beloved nanay din po, yung mga oras na yan, mga minamahal, andyan po na talagang napakatagal po niyang humiga sa banig ng karamdaman po, mga minamahal. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal na talagang hindi na rin po siya makabangon. Subalit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat siya rin po ay unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gusto ko rin pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung karamdaman ko rin po, mga minamahal na UTI po mga minamahal sapagkat dumating na rin po sa punto na hindi na rin po ako makabangon. Hallelujah. Subalit siya po napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito rin instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya kami nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko ang lahat-lahat ng mga pagpapalat biyaya niya sa aming buhay, magmula physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga minamahal sa ating patuloy na pagtitiwala sa Diyos. Sabi nga, yung ating pong pang-araw-araw na ginagawa bilang paglilingkod sa mahal na Panginoon, mas sigit pa ang ating nakukuhang ganansya. Amen. Sapagkat yung the fact na tayo po mga minamahal ay pansinin ng Diyos na may likha ng langit at lupa, isa nang dapat na ipagpasalamat yan sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi nga, you might not have millions in your bank accounts, pero mayroon kang Jesus sa iyong puso, higit pa ka pa sa pinakamayaman sa ibabaw ng mundo. Amen? Kaya po mga minamahal, tayo po natin tumayo habang naganda ang ating mga minamahal ng mga awit, tayo ay umawit muli sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop.
Proclaim it in the cities and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else can help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted. Glory, hallelujah. Oh, love lifted me. When there's nothing else can help, love lifted me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply staying within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the water lifted me now, say, am I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Souls in danger looked up, Jesus completely saved. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea, belows His will obey. He, your Savior, wants you to be saved. To glory, hallelujah. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell the world, love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal para sa Diyos na buhay. Glory, glory, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal yung ating mga minamahal na mga awit sa kanilang ialay na papuring awit sa ating malapay noon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved combined youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Over everything, you are seated on the praise. This is prophetic, I can feel it in the air. Ready for praise and change the atmosphere. With hearts open now, everybody singing like turn it on, this sound of praise. Make it louder, any other. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I can feel the change as your presence now invades. Hear the sound of the broken chains, prison doors are giving way. This is prophetic, I can feel it in the air. Feeling for praise and you change the atmosphere. With hearts open now, everybody sing out. Turn it on, this sound of praise. Make it louder than
comes down. Praise the Lord. Hallelujah. Praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Our praise goes up, your rain comes down. Shout of praise, celebrate, King of glory, enter in. You're my rising and our praise, oh Lord. Turning up this sound of praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Than any other, lifting up and shout His name over all. Turning up this sound of praise, make it louder than any other, lifting up and shout His name over all. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. There's a man on the corner who's been walking up and down that street. He's been homeless for a while, but he makes it to church each week. Praise the Lord. Hallelujah. And he's thankful to wake up and take another breath each day. You might not think he has a reason, but if you listen close, he'll say, I just wanna praise you. Praise the Lord. When the world turns upside down, you're turning around. Every time you say my way, wondering the steps I take. When the storms of life get rough, I lift your name. I just wanna give you praise. I get impatient every once in a while when I can't see your plan. That's right. Amen. The trials come along and it makes it hard to even stand. In the middle of the battle, I find your hand to hold on to. And I realize everything is possible because of you. Praise the Lord. Hallelujah. I just wanna praise you for every little thing you do. When the world turns upside down, you're turning around. Every time I say my way, you're furthering the steps I take. When the storms of life get rough, I lift your name. I just wanna give you praise. Praise the Lord. And I wanna thank you for all the little things that you've done for me. You've given me a
Hallelujah. Lost are saved, find their way at the sound of your great name. All condemned, feel no shame at the sound of your great name. Every fear
Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay na napakadakila ng ating pinakamamahal na Panginoon. At God bless po sa ating mga beloved choir sa papuring awit, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay na nga sa papuring awit, dyan po nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang sabi nga ng ating dakilang Diyos, God inhabits the praises of His people. Amen. Praise the Lord. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal na kapatiran, mga baguhan o datihan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay na talagang mapalad po ang bawat isa po sa atin dahil talagang sa ating buhay, sa ating panahon, talagang nariyan na talagang yung halalan ay talagang very fast approaching mga minamahal at alam natin na ang dakilang Diyos ang maglalagay ng mamamahala sa bawat isa po sa atin at narito po ang ating mga beloved bisita at ating pong wini-welcome po. Ay makapagpahayag, maibahagi yung kanilang plataforma sa bawat isa po sa atin. At atin pong ibinibigay po ang buong pagkakataon.
palang patutuo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Salvador Pokis. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patutuo kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos at atin pong pinaghahanda po ang huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ako po bumabati sa inyo ng magandang hapon na po. At ako din po praise the Lord, mabati sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ako po din bumabati sa ating minamahal na ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeida at di malilimutang aral ang ating sister Dina Almeida at ang Almeida family. At sa inyong mga minamahal kapatiran sa baguhan at datihan man, magandang hapon na po. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na po sa Hallelujah. Tunay po mga naman, diyan po mga minamahal po nabigyan naman pagkakataon na pasalamatan na ating pinakamamahal na po dahil diyan po mga minamahal. Aking pasalamat sa ating pinakamamahal po sa aking po mga minamahal. Langinin ko po mga minamahal, tunay po nilagnat po mga minamahal, inaapoy ng lagnat po mga minamahal, hallelujah. Andiyan po mga minamahal, tunay po, hallelujah. Nag-chat po ang aking anak po mga minamahal sa ating old temperature, hallelujah, praise the Lord. Tunay po, andiyan po mga minamahal, natakot po ang mga anak dahil andiyan po mga minamahal, inaapoy ng lagnat po mga minamahal. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating mga pinakamamahal na po, hallelujah. Ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na po, Amen, praise the Lord, hallelujah. Alam siya po mga minamahal, tunay po mga minamahal, hallelujah. Mula na ako hindi pa nakakilala dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal po may karamdaman ng ang karamdaman ng kitang tip-tip, hallelujah. Tunay po, andiyan din po mga minamahal ang aking mga bisyo, alak, sugal at saka pagtataya ng waiting mo. Ngunit andiyan po mga minamahal. Mula nang aking napakinggan sa radyo po ang awain ng Diyos Miracle Crusade po mga inamahal, aking po sinubabayan pa mga inamahal. Andiyan po mga inamahal sa aking pakikinig ng salita ng mga lapinas sa radyo po mga inamahal. Andiyan po ang panyayahan ng ating minamahal ng manggagawa sa radyo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Andiyan po sabi ng ating minamahal na manggagawa, wag lamang kayo makunti na makinig na inyong radyo, kayo dumalo at kayo pagpapalain ng ating mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit ako'y dumalo ito mga minamahal, tunay po andiyan po mga minamahal. Ako po nagpabuti sa mga tubig sa banal na ating pinakamamahal na Pes, hallelujah.
ang aking pananakit na dibdib. Tunay po mga minahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan din po mga minahal, tunay po aking pinasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang aking pag-inom ng alak po mga minamahal. Andiyan po ang pagtataya ng meeting. Andiyan po mga minamahal. Ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Andiyan din po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang aking asawa. Andiyan din po may karamdaman ng anibig po mga minahal. Tunay po mga minamahal, tunay po, hallelujah. Siya po ay aking sinama dito sa gawain ng Diyos Miracle kasi tunay po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Glory to God. God bless po sa ating beloved Brother Salvador Pokis sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay na dakila ang ating Diyos sa kanilang buhay at tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at paparangal tanging sa ating pinakamamahal na ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalan po sa ating pong beloved Pastor, Evangelist Weldy Almeida. Ganon din po sa mga hindi natin makalimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor, Lena C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children. Ganon din po sa lahat po ng mga pastoral workers, sa ating pong mga elders, sa pangangasiwa po ng ating pong ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanilang beloved na anak. Sa lahat ng ating mga kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at papasalamat sa mahal na Panginoon Hesus na nabigyan na naman ako ng pagkakataon upang mapasalamatan ang mahal na Panginoon Hesus sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Tunay nga po mga minamahal, ako po ay nakakilala sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil po sa kaparaanan po ng ating mahal na Panginoon Hesus, ginamit niya po ang aking mahal na asawa na siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes, may kidney failure, at andyan po na naging komplikasyon na po ang kanyang sakit dahil po namanas na po ang kanyang buong katawan, nawalan na po ng paningin, at sa panahon na yung mga minamahal, mahina na po ang physical na pangangatawan ng aking mahal na asawa. At andyan po mga minamahal na isang kapatiran ang walang sawang nag-share po ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus. At andyan po na kami po ay sumama agad sa kapatiran na ito at nagtiwala agad sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na tinanggap po ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Andyan po na siya po ay pinalakas po uli ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At nadagdagan po ng 2 taon ang kanyang buhay. At andyan din po na pinapasalamatan ko rin po ang ating mahal na Panginoon Hesus dahil po dati-dati rin po may mga karamdaman din po ako noon. Ang aking sakit po noon mga minamahal ay high blood, arthritis, at nervyos. Nung tiranggap ko rin po ang bautismo sa tubig, sa may kapangyarihang pangalan ng ating mahal na Panginoon Hesus, lahat ng aking nabanggit na sakit po, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na ating Panginoon Hesus. Pinapasalamatan ko rin ang mahal na Panginoon Hesus dahil po ma-share ko lamang po sa inyo bilang baguhan po ako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ako po ay nakasaksi na po ng mga himala ng ating mahal na Panginoon Hesus, ang kanyang dakilang kabutihan po mga minamahal. Dahil po noon po mga minamahal, andyan po nung wala pa po ako sa gawain ito, ang aking mahal na anak po mga minamahal na matagal pong wala pong trabaho noon. Andyan po mga minamahal na nung ako po ay nakakilala po sa gawain ito, andyan po nung siya po ay hallelujah, praise the Lord. Nung siya po mga minamahal ay ng trabaho po mga minamahal, instant po siya na pinagkalooban po ng trabaho po ang aking mahal na anak.
Hallelujah. At kaya ako'y napupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Hesus bilang hindi po natapos po ang aking mahal na anak. Andiyan po na siya po ay, ang naging trabaho niya po ay delivery boy po, mga minamahal. Subalit, ito po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus, ang kanyang dakilang pagpapala po, mga minamahal, dahil po hindi po nagtagal po ang aking mahal sa kanyang trabaho po. Siya po itinaas ng ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Amen po, Hallelujah, Lord. praise the Lord. Ginawa pong delivery supervisor po ang aking mahal na anak. Hallelujah, praise the Lord. At ganon din po, mga minamahal. Andyan din po, mga minamahal, i-share ko rin po sa inyo, mga minamahal. Baguhan rin po ako noon, mga minamahal, dito sa aking paglilingkod. Andyan din po, mga minamahal, na ang aking mahal na anak noon na first year college pa lamang po noon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Noon, lahat po kami, mga minamahal, ay wala pong trabaho. Ako po ay nawalan na rin po ng trabaho, buhay po noon, mga minamahal. At ang aking mahal na anak na nasa ibayong dagat, nakauwi po rito sa Pilipinas dahil po sa kadahilanan po na sumakabilang buhay po ang aking mahal na asawa. Andyan po na hindi po natapos po ang kanyang kontrata. Andyan po, mga minamahal, na nasaksihan ko po ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na siya po, ang aking mahal na anak po na sa pangangailangan po ng pinansyal po, siya po ay nakapagpatuloy po sa pag-aaral dahilan po sa ginamit po ang ating mahal na Panginoon Hesus na hindi po namin kamag-anak upang suportahan po sa pag-aaral po ang aking mahal na anak. At andyan din po, mga minamahal, na andyan po na ang aking mahal na anak din po ay pinabalik uli po sa ibayong dagat po, mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po, ang aking mahal na anak po ay nakagraduate na rin po sa kurso po na Bachelor of Arts and Mass Communication. Kaya ito po ay labis-labis po ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po sa ngayon po, mga minamahal, pinagpala po ang aking mahal na anak. Siya po ay pinagkalooban po ng magandang trabaho po. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po na pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Dahil po nung kasagsagan po ng pandemic po, mga minamahal, ako po ay nakaranas din po, mga minamahal, ng mga simptomas po ng COVID po, mga minamahal. At alam natin lahat ang mga simptomas po ng COVID. Andyan po, mga minamahal, dito po ako pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Andyan din po na kasagsagan din po ng trangkaso din po nung nakaraan taon po, mga minamahal. 3 beses po ako natrangkaso nung, mga minamahal. At nandyan po yung pangatlo po, mga minamahal. Ito po ay malala po, mga minamahal. Dahil po noon po, mga minamahal, ako po ay nagchichil po, mga minamahal. Nanginginig po ang aking buong katawan na sobrang taas po ng aking lagnat po, mga minamahal. Andyan po na pasimtabi po sa mga kumakain na at ko po may kasama pong pagsusuka po, mga minamahal. Nanghihina po ang aking buong katawan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po na pinaisip sa akin ng ating mahal na Panginoon Hesus na ako lamang po ay magpuri, manalangin, magsisi sa aking mga nagawang kasalanan po, mga minamahal. At andyan po sa unang dalangin nating Beloved Pastor Evangelist Wildy Almeida po, mga minamahal, sa kabagan lamang ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hindi na po ako nakainom ng gamot. Ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. At maraming salamat sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po dito rin po ako nakaranas po ng mga himala po na pinagkalooban din po kami po, mga minamahal, na kapayapaan po sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po, nagpupuri, napapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa lahat po ng mga pagpapala pong pinansyal, physical, material, at higit ang pagpapala pong spiritual. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved sister Corazon Soto sa kanilang buhay at pinagpalang patutuon na tunay talagang grabe talaga at kagilagilalas ang ginawa ng ating dakilang Diyos na talagang yung kanilang beloved husband. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at hindi lang pinagaling sa kanilang buhay, talagang sila po ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil walang ibang magpapala po sa bawat isa sa atin, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't sa ating patuloy na pagpapatuloy, paglilingkod sa ating dakilang Diyos, tiyak ang tagumpay sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos mga minamahal ang mga pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo. Amen. Praise the Lord. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir.
His wondrous works will testify. Jesus Christ still alive. The angels will restore the world. The empty tomb is there to save. He conquered death forever as the storms rolled away. We celebrate the resurrection day. He's risen. Yes, I
There's a blessing in your praise. There's a blessing in your praise. I am a soldier, I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, and I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name. There's a blessing in your praise. Put it on, put it on. There's a blessing in your praise. I'm a soldier, I'm in the Lord's army. I'm going to the battle, and I've got the victory. My weapons are not carnal, but it's in my praise. We're pulling down strongholds in Jesus' name.
Kaibigang tapat at sandigan, sa'yo nagmumula kapayapaan, kabutihan, di kayang sukatin ang pag-ibig mo. Oh, mga pangako mo, liwanag at kapal.
Hallelujah. Mga Ama, patuloy tayong magipag-ugnay sa nabing kamamahal, Panginoon. Bago pa sa huling awitin ng ating beloved choir, let us all pray. Tayo sama-samang tumulong sa trono ng biyaya natin pinagkamamahal, Panginoon. Para patuloy niya ibuhos sa ating kalakitan ang kanyang napakatamis at banal na presensya. Manalangin tayo. Dakilang Diyos sa magpadaan. Nababatid mo't natatalastas. Magiging lamahan ang kaibuturan na ito mga puso. Kahit saan man kami nagkamali, nagkasala sa iyo. Aming nabigating yun sa atong Espiritu. Kami nakapagmamaya pala, Panginoon. Have mercy on us. Forgive us. Patawarin mo po kami pala, Panginoon. Huwag mo na magtingnan ang mga karamihan ito. Mga pagkakasalang ito. Upang hindi mahadlangan ang pagkilos mo sa aming kalakitaan. You're a gracious God that we serve. Mapagpatawad na Diyos, namin pinaglilingkuran. Sa pagkalat ang panalangin ng iyong taong nilang isa, ang iyong minamal na Evangelista Weldy Estrada Almeda, kasama ng aming po mga minamahal na mamanggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. From the
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless you, beloved choir. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung masigabong palakpak, mga minamahal ko, hallelujah, para sa ating mga dakilang Diyos, mga minamahal. Maraming salamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon na hindi nagkakait, mga minamahal ko, ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. At tayo na po, mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation po ng giving. Pero mga minamahal ko, hallelujah, atin po munang i-introduce, mga minamahal ko, ang isa po sa ating pong mga bisita, mga minamahal ko, ngayon pong araw po ito, mga minamahal ko. Sila po tumatakbo rin as City Councilor, mga minamahal ko, sa ating pong minamahal na lungsod ng San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga, meron po tayong kapangyarihan na pumili at magluklok ng mga mabuting mga leaders. Amen? Biblical po yan, mga minamahal ko. Basahin niyo po doon sa Exodus chapter 18. Verse 21, mga minamahal ko, hallelujah, na ang unang-una dapat na mailuklok ay yung may takot sa Diyos. God-fearing, man of truth, talagang ipaglalaban ng katotohanan, napupuot sa kasakiman. Amen? At talagang mga minamahal ko, manunungkulan ng tama, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang nasasakupan. Yung mga minamahal ko, their mandate is coming from us. Amen? Tayo po, mga minamahal ko, magluluklok sa kanila. So, wag nating sayangin yung sagrado nating pong mga boto, mga minamahal ko, sa darating ng May 9. Amen? Yung E22. Kaya narito na po, mga minamahal ko, ang isa sa mga tumatakbo bilang City Councilor ng ating pong mahal na lungsod ng San Carlos City, Pangasinan. Narito po ating pong beloved Barangay Bugaon, San Carlos City, Pangasinan. Purihin natin ang pinakamamahal ang Panginoon Kristo.
At ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsampay, nauko lamang sa ating mapagbiyayang Diyos, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Again, let's clap to the Lord, mga minamahal ko, hallelujah, para patuloy niyo pong ibuhos ang kanyang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin. At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong ipinapaabot sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala, we will not forget the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at narin ang kanilang mga butihing mga anak na sila po ang katuwang. At mga minamahal ko, hallelujah, talagang nangunguna, mga minamahal ko sa ating pong pinagpalang ministeryo itong mga minamahal ko. At ably assisted po ng ating po mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed afternoon. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon, sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa Malapanginoon, baguhan man o datihan sa ating mga visitors, at of course sa ating po mga Facebook Live webcast viewers na patuloy na umaantabay sa atin, maging sa ating YouTube channel. Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kaugnay po sa ating pagpapaliwanag, mga minamahal ko, ating pong pansinin ang isa sa mga mahalagang tagubilin ni Apostol Pablo kay Timoteo bilang kanyang protege, bilang kanyang estudyante, na ito po'y address, mga minamahal ko, sa lahat ng mga Kristiyano, hindi lamang po ng mga mayayaman sa sanlibutan ito. At ang sabi nga rito, mga minamahal ko, hallelujah, laying up a good foundation for the time to come. Ang pagtatalaga ng mabuting kasasaligan. Pag sinabing kasasaligan, mga minamahal ko, magandang pundasyon na atin pong mapapakinabangan sa darating na panahon. Amen? At ang mga minamahal ko, ang iniisip ng mga ilan kapag sinabing good foundation, mga minamahal ko, talagang ang nagsusumiksik sa ating po mga isip, mga minamahal ko, yung kayamanan. Pero mga minamahal ko, ito po ang sinasabi ng mga sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, dito po sa aklat ng unang Timoteo, kabanatang 6, ang talata 17 hanggang 19. Mga minamahal ko, ang sabi dito, ang mayayaman sa sanlibutan ito ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip at huwag umasa sa mga kayamanang di nananatili, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa atin ng sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak. Verse 18, mga versikulo 18, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, may bigin sa pamamahagi. 19, na magtipon sa kanilang sarili ng isang mabuting kinasasaligan para sa panahong darating upang sila'y makapanahan sa buhay, sa tunay na buhay, buhay na walang hanggan. That they may hold on to an eternal life na sinasabi. So, malinaw mga minamahal ko ang mga pinuntuhan, mga minamahal ko sa mga sulat na ito na Apostol Pablo kay Timoteo. Ang magandang pundasyon pala, ang matibay na pundasyon pala, mga minamahal ko, hindi po yung mga kayamanan. At ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, never trust in an uncertain riches. Huwag umasa, huwag magtiwala sa isang kayamanang hindi nananatili. Kundi mga minamahal ko, hallelujah, umasa sa mahal na Panginoon na siyang nagbibigay sa atin, mga minamahal ko, ng mga minamahal ko, hallelujah, seguridad. Amen? Wala nang seguridad, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang konkreto. Kasi kapag secured ka ba sa mga kayamanan, secured ka ba sa iyong, hallelujah, talagang, kumbaga, mga estado, mga minamahal ko, hallelujah, wala namang makapagsasabi. Kahit nga mga mayayaman, mga minamahal ko, sa isang iglap, pwedeng mawala ang kanilang kayamanan. Amen? Pwede silang mawala sa mundong ito at ang kanilang iiwan ng mga ari-arian ay pag-aawayan ng kanilang mga kamag-anakan o mga anak. Amen? Kaya nga mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga minamahal ko, doon tayo sa mabuting
kasasaligan. Tamang pundasyon na pagbibigay sa atin talaga, mga minamahal ko, ng totoong seguridad. Dito sa mundong ibabaw, alam naman po natin, mga minamahal ko, na ang kayamanan ay pwedeng mawala sa isang iglap. Amen? Dumaan ang mga calamitous events, mga minamahal ko, bagyo, sunog, lindol. Anong nangyari sa mga ari-arian ng mga mayayaman? Amen? Ay hektarya man ang pananim mo, mga minamahal ko, dyan sa pati ng Mindanao, mga minamahal ko. Grabe ang mga minamahal ko halaga ng agricultural crops na nasira lamang, mga minamahal ko, ng mga bagyo. Milyon-milyon po, mga minamahal ko, ang kanila pong inilalaan, mga minamahal ko, na pondo, mga minamahal ko, yung sagingan dyan, mga minamahal ko, sa Davao City, sa Cagayan de Oro City. Amen? Akala natin yung mga pineapple plantation po dyan, mga minamahal ko, pinupundahan po yan ng milyon. Amen? Para ang mga distribution ng mga pineapple products na ginagamit ng mga tao. Di ba? Sa grocery, kapag mga minamahal ko, may mga okasyon, panahon ng December, mabili mga minamahal ko. Kaya ang lawak, sa totoo lang. Amen? Maraming mga minamahal ko ang nagmamalaki doon sa kanilang mga resorts at mga hotels, mga minamahal ko, dyan sa Siargao province, mga minamahal ko, na akala nila, mga minamahal ko, malaparaiso. At talagang dinudubog ng mga turista, lokal man, mga minamahal ko, mga foreigners na tinatawag. Amen? Pero anong nangyari? Sa isang iglap, isang gabi, mga minamahal ko, isang araw, mga minamahal ko, na talagang dumaan yung Typhoon Odette. Nawasak. Yung mga mangroves, mga minamahal ko, yung mga malaparaiso, mga minamahal. Akala natin, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi na mga minamahal mawawasak dahil one of the premier tourist spots, mga minamahal ko, yung Siargao Island na yan. At hindi po, mga afford ng mga ordinaryong tao. Baka akala natin, mga minamahal ko, for the affluent people. Amen? Sa mga mayamang tao lamang. Pero sa isang iglap nga, mga minamahal ko, halos talagang umiyak sila ng dugo sapagkat nawala ng kabuhayan. Hindi lamang yung mga may-ari, kundi ng mga resorts, mga minamahal ko, hallelujah, mga laborers, mga minamahal ko, mga manggagawa. Kawawa, mga minamahal ko. Yung mga taga doon sa isla na umaasa, mga minamahal ko, sa kanilang mga paninda, pagsiservisyo sa mga turista, mga minamahal ko, hallelujah, kawawa. Bukod pa sa nawala ng bahay, at talagang walang trabaho, walang mapagkakakitaan sa makatuwid. Sa mga minamahal ko, hallelujah, mabuti bang kasasaligan ang kayamanan o hindi? Tanong po, mga minamahal, mabuti po bang kasasaligan? Good foundation po ba ang wealth o hindi? Bakit hindi tayo makasagot, mga minamahal? Hindi, maliwanag, mga minamahal, kasi pwede itong mawala. Amen? At any given time. Amen? Kaya mga minamahal ko, ang pinakamagandang pundasyon daw, mga minamahal ko, ay yung tayo po, mga minamahal ko, may healthy at magandang relasyon sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pagbibigay, pagsunod sa Kanya mga kautusan. Amen? Ang sabi dito, mga minamahal ko, maging maibigin sa pamimigay, pamamahagi, maging mayaman, mga minamahal ko, sa paggawa ng mabuti. Mabuting bagay itong ginagawa po natin na magtapat, amen, sa bahaging ito, mga minamahal ko, sapagkat, mga minamahal ko, na isusulong, amen, ang pamamalakay ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Naabot po natin, mga minamahal ko, yung mga nawawaglit pang tupa ng mahal na Panginoon. Amen? Nakaka-reach out po tayo doon sa mga TV viewers po natin. Amen? Ang dami po natin mga bagong mga kapatid, mga minamahal ko, na nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng ating pong TV program. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi po, mga minamahal ko, hallelujah, nasayang naging mabuting gawa itong ating pong patuloy na pakikibahagi sa bahaging ito. Pagtatapat sa pagbibigay ng ating po mga ikasampung bahagi at mga handog. Amen?
Bukod pa sa mga talagang kalamidad, mga minamahal ko, na talagang ang mga kayamanan na yan, mga minamahal ko, nawawala, marami pa rin mga ibang bagay na talagang kapag nag-strike, mga minamahal ko, katulad mga minamahal ko ng mga kababayan po natin na talagang nag-invest sa yung forex exchange, mga minamahal ko. Yung mga minamahal ko, yung bumibili sila ng mga dollars at ng mga iba't ibang mga currencies, mga minamahal ko, hallelujah. Kapag nagkaroon po ng devaluation ng currency, bumababa yung mga dollars, mga minamahal ko, at talagang sa ngayon, yung gera dyan sa Ukraine at Russia, mga minamahal ko, hallelujah, isa yan sa mga dahilan kung bakit, mga minamahal ko, yung mga ibang currency, katulad din sa Russia, dahil binigyan ng mga minamahal ko, hallelujah, ang tawag dito, mga minamahal ko, hallelujah, ng parusa ng pataw, mga minamahal ko, ng sanction, economic sanction. Amen? Na yung value ng mga pera ng Russia. Marami po tayong mga kababayan dyan na nagtatrabaho na umaaray. Sapagkat yung kanilang ipinapadalang mga suporta, mga minamang pantustos, mga minamang sa kanilang mga pamilya rito, bumaba masyado. Yun po yun, mga devaluation of currency. Dahil sa economic sanction na ipinataw ng mga minamang ko, hallelujah, ng US at ang mga kaalyadong bansa, allied forces, mga minamahal ko, sapagkat yun nga, mga minamahal ko, para talagang tumigil na yung Russia sa pag-i-invade sa Ukraine. So umaaray sila, mga minamahal ko, hallelujah. Bukod pa, mga minamahal ko, yung tinatawag na yung buying power ng peso natin. Kapag mataas ang dollar, mga minamahal ko, hallelujah, bagsak ang buying power ng peso. Mananakmal po yan, mga minamahal ko, hallelujah. Then sa mga talagang akala natin, mga minamahal ko, kayamanang hindi na mawawala, hindi na, mga minamahal ko, maalis sa atin, mga minamahal ko, hallelujah. In a wink of an eye, ang sabi, mga minamahal ko, ng Proverbs, mga minamahal ko, chapter 23, verse 18, mga minamahal ko, ang sabi rito, or Proverbs, chapter 23, verse 5, katulad daw, mga minamahal ko, ang kayamanan sa lumilipad na agila na makikita mo ngayon, mga minamahal ko, halin mamaya, mga minamahal ko, parang bulang nawala. Amen? Ang sabi dito, mga minamahal ko, Proverbs o Kawikaan, Kabanatang 23 ng talatay 5, ibang itititig ang iyong mga mata sa wala, sapagkat ang kayamanan ay tunay na nagsisipagpakpak, gaya ng agila na lumilipad sa dakong langit. So mga minamahal ko, itong mga sulat ni Haring Solomon, mga minamahal ko, totoo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hindi tayo pwedeng umasa sa kayamanang hindi nananatili. Amen. Maraming mga minamahal humabol sa kayamanan. Ngayon, mga minamahal ko, na talagang to the point na talagang nakukompromis ang kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Wag, mga minamahal ko, hallelujah. Hayaan ninyong ang kayamanan ng humabol sa inyo. Mga minamahal ko, amen. Palakpakan po natin at ang pinakamamalapan. Unahin muna ang kaharian at ang katuwiran ng malang Panginoon, maging maibigin sa pamimigay. Amen? Maging mga minamahal ko sa mabubuting gawa. Ang sabi nga kanina, mabuting gawa itong pagbibigay ng may katapatan. Wala nang higit pa, mga minamahal ko. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Isa ka sa instrumento ng mahal ng Panginoon para patuloy na mga minamahal ko, hallelujah, makapag-live webcast, ang ating pong panalagawain, maabot, mga minamahal ko, yung mga nangangailangan pa ng kaligtasan. Amen? At patuloy na maipangmamalakaya ang Ebanghelyo, mga minamahal ko, sa buong Kinapal. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, malaki ang kontribusyon po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang mga minamahal ko, mapapakinabangan, amen, sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya maging maibigin sa pagbibigay, amen, ang sabi ng Biblia, mga minamahal ko, bilin ni Apostol Pablo kay Timoteo. Kaya alam na po natin, yung tamang pamantayan ng mahal na Panginoon, huwag nating kalilimutan yan. Sa maliit man o malaking halaga. Merong mga Kristiyano na kapag malaki na ang halaga, mga minamahal ko ay nanghihinayang nasa 20%.
Doon sa 1,000, hindi nang hinayang doon sa 200 na 20%. Pero pag nung umabot ng 1 million, ay ang laki na ng 200,000, Brother Noel. Ang dami nang mabibili. Amen? Pero mga minamahal ko, 1 million ang pinanggalingan talaga. Ang sabi nga, much is given, much is required. Amen? Wala ka namang mga minamahal ko 1 million kapag hindi niloob ng Panginoon na magkaroon ka niyan. So huwag kang manghinayang. Amen? Dahil diyan ka masusubukan ng Panginoon sa maliit na halaga hanggang doon sa malalaking halaga. Amen? So, para ipagkatiwala ng Panginoon ang mas malaki pang halaga, mga minamahal ko, hallelujah, magtapat, mga minamahal ko, kahit pa piso-piso lang. Those who can be trusted in a small amount can also be trusted in big amounts. Sinabi yan ng Biblia. Amen? Pero kung sa papiso-piso pa lamang, amen, daan-daan pa lamang na halaga, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang medyo umaandar na, talagang ikaw, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang nagpapa-apekto na, mga minamahal ko, yung covetousness na tinatawag, kasakiman, mga minamahal ko, ay hindi pagkakatiwala ng mga Panginoon sa iyo ang kayamanan. At ang kayamanan, masigit pa dito sa kayamanan ng mundong ito, ay ang kayamanan sa langit. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Tandaan po natin, mga minamahal ko, walang makakaakyat sa langit na hindi po naging matapat dito sa lupa. Amen? Number 1 na requirement yan, mga minamahal ko. Kaya purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Inuulit-ulit po, mga minamahal ko, binibigyan ng pansin, ng halaga, ng tuon, mga minamahal ko, ang pagiging matapat ng isang anak ng Diyos para, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo magkamali, hindi tayo makalimot. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, sa 1,200,000, malaki man yan, mga minamahal ko, pero tingnan mo naman ang natira, 800,000. Malaki pa rin, mga minamahal ko. Amen? Amen? At doon sa 800,000, pwede ka pang makaloob ng another 100, 200, depende sa'yo, mga minamahal ko, hallelujah. Kasi, mga minamahal ko, hallelujah, kung mapagkatiwalaan ka naman ng Panginoon, pagagawing, mga minamahal, next time na pagpapala mo, 10 million. Ang pinag-uusapan, mga minamahal, Brother Noel, million na, wala pang naman kami yung halaga niya. Mga preparasyon, mga minamahal ko. Amen? Gusto ba natin makahawak ng mas marami o mas kakaunti? Diba, mas marami, mga minamahal ko, mas maganda, much better, mga minamahal, para talagang ma-empower talaga ang mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. So, mga minamahal ko, hallelujah, pag nag-10 million na, nag-50 million yan, mga minamahal ko, talagang grabe. Mga minamahal ko, hallelujah. Diyan ka talaga, mga minamahal ko, hallelujah, masusubukan naman ng Panginoon. Kaya, mga minamahal ko, atin na pong ihanda, ang ating pong mga ipagkakaloob na mga ikasampung bahagi at handog. Ibigay po natin ito ng may galak, ngiti sa ating pong mga labi. At mga minamahal ko, palubdan natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bigyan natin ng ngiti ang mahal ng Panginoon sa pamagitan ng ating pong katapatan sa bahagi ito. Narito po ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob upang ito ay masaganang basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos sa makapangyarihan sa lahat sa pangalamin ng pinakamamalang Yesu Kristo. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon. Nalubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, paibalik at yung paghandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang iyong pangako, mahal na Panginoon, sa lahat ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, na matatapat, mahal na Panginoon. Isa sa iyong pangako, mahal na Panginoon, bubuksan mo ang dungawan sa langit at gulog isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, mahal na Panginoon. Sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan, mahal na Panginoon. Maging sa kasalanan ng iyong mga anak, sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pagliligtas ng maraming kaluluwa sa uling araw na ito, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, ang kaligtas at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon.
Kaya patuloy mong kasapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Mahal na Panginoon, tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos, mahal na Panginoon, sa bahaging ito. Mahal na Panginoon, upang lahat ng mga anak makamta ng iyong pinangako, mahal na Panginoon, at hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pangako mo din, mahal na Panginoon, lahat na tinatangkilik ng yung mga anak, pakaloob mo, gagawin mong ulo, hindi buntot, mahal na Panginoon, bawat trabaho ay pananim, mahal na Panginoon, lahat ang uri ng pinagkakakitaan, mahipo na yung kamay, mahipo ng kamay na yung mga anak, pangako mo ipagpapalain po, mahal na Panginoon. Kaya salamat po, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po yung mga anak na ng trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa imanang kapamaran man. Upang lahat ay yung mga anak maggamit po sa dakila mong layunin, mahal na Panginoon, ang pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Na ang ibig mo, mahal na Panginoon, lahat makalan ng katotohanan at mga ligtas, mahal na Panginoon, at sa iyong banal na pangalan lamang, mahal na Panginoon. Na lahat ng tuhod, mahal na Panginoon, luluhod sa iyong banal na pangalan at sasambahin ka. Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon, tunay nga na mananahan ang kapayapaan sa mundong ito ng kasaganaan, mahal na Panginoon, sa lahat ng kaligtasan, mahal na Panginoon, kay lubos mong pagpalain, mahal na Panginoon, yung ito. Napangkalat ang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Eldista Dalmida, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Walang imposible sa ating Diyos.